Okay, good evening guys. We will now cover consolidated financial statements. Bali madali itong topic na ito. Hindi naman po siya kahirapan kaso kasi because of the complexity, because of the lengthy process, and yung traditional method kasi natin is elimination, yung supposedly madali sana na bagay, naging tawag dito parang naging mahirap mahirap because of yung elimination entries na ginawa nila, saka napakahaba yung yung worksheet method din na traditional na sistema na pagtakpan yung kasimplehan ng topic, naging mas mahirap tuloy kaysa libro. Sobrang haba niya, kaya isa pa, ito yung isa sa mga pinaka-challenging na topic na lalo na sa mga sa BS accountancy kapag papunta ka na ng advanced accounting. Ito yung pinagsasabihan ng mga higher years na, di ba, mahirap. Actually, hindi po siya mahirap. Malaki lang, mahaba siya Kaya so ang gagawin natin is we try to walk through the process of the preparation of consolidated financial statements. Then I'll show you the shortcuts, ano yung mga titigan mo lang, ganyan. And then ano yung mga check mechanism mo, doon sa dulo, Okay? And isa pa na dito, isa pang common na problem dito sa consolidation of financial statements, guys, is yung elimination, ng intercompany transaction. Yun din ay isang napakadaling bagay. It is just a matter of perspective, So I want you to erase your formula in your head, Kasi sa totoo lang, ang consolidated financial statement is made difficult because of formula. Why? Kasi kapag tinitignan mo yung formula ng consolidation, ang tendency niyan is hindi mo nakikita yung logic niya, nagiging mechanical ka. So kung formula ang gamit mo sa pagko-consolidate, hindi mo to alam, hindi mo nakikita yung kasimplehan po nito. Sorry for that, masyado akong harsh, kumbaga masyado akong frank magsalita kung minsan, guys. But that's also one of the reason why some people do not like me, kasi masyado akong brutal na masyadong diretso ako magsalita. But that's the reality, Kasi kapag tayo'y hindi natin tanggapin ang katotohanan, di ba? Kailan pa natin mapapalitan ang dapat palitan? Kailan natin babaguhin ang dapat mabago, Okay, guys, I want you to put this in your head. Consolidation is easy. But yung date of acquisition, consolidation at date of acquisition, and consolidation subsequent to date of acquisition, lengthy po na process yon. So, kino-condition ko na itong utak mo, na para magets mo siya, sundan mo every discussion in my illustration, inch by inch. Bali, itong case na nandito na pinapakita ko sa inyo, 2 taon po yan, From the date of acquisition, saka nagdagdag ako ng 1 taon forward para makikita mo yung mga changes, doon sa mga account balances at yung mga bagong account na makikreate ng consolidation process. Okay? So, yun po yung ang hinihingi ko lang talaga sa inyo sa doon sa date of acquisition and subsequent to date of acquisition is sundan mo, Sundan mo inch by inch. At kapag nasundan mo yan sa akin ngayon, ang masasabi ko lang, tapos na ito. Hindi mo na kailangang balikan. Common sense na lamang sa iyo yan. Okay? Another one is guys, yung consolidation ng yung elimination, Elimination of intercompany transaction. It's just a matter of perspective. Kung mai-imagine mo yung sinasabi ko mamaya, okay, ma-appreciate mo yun, tapos na to. Wala itong formula. Okay? Ang consolidation, kapatid, is just a matter of titigan mo lang yung mga data, you check mo yung mga, i-identify mo yung mga intercompany transactions na nangyari, and then squeeze out yung impact nila sa sa financial sa books, tapos na, madali siya, titig lang at pindot. Ganun lang po siya kadali. Wala kang i-memorize po dito. Pero you need to appreciate yung yung concept niya, Okay. So, that's it, guys. Now, before we tackle, guys, this problem, I want you to please print it sana. Sana na-print niyo po ito, itong kanina nagpalit ako ng ng data, Pinalitan ko yung mga information na naibigay diyan sa inyo kasi may mga hindi tumutugma doon sa
may mga hindi tumutugma na balances. I check the balances at hindi po siya sumasakto. So I studied the figures and then yun nga nagpalit ako ng ano kasi may mga bagay akong change diyan na data para may emphasize ko yung mga other concepts no na hindi lang sa consolidation kundi dun sa PFRS or business combination. Okay guys, so please screenshot mo siya no kasi kung nasa classroom sana ako ngayon no kung nandun ako sa pinagre-recordan ng Rayo ngayon gabi na kasi nasarado na yung building no. Okay, ang dali sana nito eh, ang daling kamayin, ano? Kaso ganito kasi nandito ako sa bahay, no? Tawag dito, wala akong ano dito, wala akong blackboard, wala akong whiteboard, no? So please pagtiyagaan natin ano na sundan ng sundan. I prepared the solution already, nilagay ko siya sa Excel format ano para sundan natin painstakingly inch by inch hanggang doon po sa dulo, ha? Huwag ka pong mapagod. Okay? Para hindi mo na to problema in the future period, kapatid, please get it now. Get it now from me, okay? At ito lang ang konting maitutulong ko siguro para sa iyo, no? Okay? Ha? Please, no guys, no, focus. I need your focus. Kung wala kang printer diyan sa bahay niyo, please screenshot mo siya in another device para makikita mo yung data in another device habang po yung solution ay ginagawa natin dito kasi kasi throughout the lecture makokoberan po, matatakpan po yung data, no? Matatakpan yung data dito sa dito sa screen, no? Okay? So please, no, have a copy of etong page 1 and page 2 lalo na, no? Dapat meron kang copy niyan, no? Screenshot mo siya, na para meron kang reference. Okay guys, so ready na po tayo. But ito no, before I proceed muna, no, meron lang akong konting i-note kasi meron lang akong konting i-announce for a while guys, no? Ayan. Okay, bago ko makalimutan, no, I just want to emphasize mga kapatid, there is no late enrollees, no, sa Rayo, no. You can you can join the class even until December. Okay? Kasi ang regular semester is December actually yan hanggang May, yun ang regular semester po natin for the May board exam, no? Okay, but we only opened the program early para sa mga maaga kasi para sa mga maaga di maganda kung madoble nilang madaanan, di ba? Kaya naging 9 months tayo para madaanan na nila until December, then another na naman na pass until May, so prepared na po sila. That is the logic of the 9-month review coverage na ginawa natin. Pero hindi ka po late maski po ikaw ay November darating o December ka papasok, no? Kaya lang kung medyo nahuli ka lang kasi hindi mo masyado madodoble siguro unlike kapag mas maaga ka. Kaya po rinirecommend namin na maaga kayo, ha? Okay? Self-paced po ang review natin. Hindi po siya naka-zoom na kailangan mo dapat sundan at definite schedule time. Hindi po ganoon, no? May oras po siya na naka-record po siya. So anytime pwede kang mag-review, ha? Okay guys, walang late enrollees po sa Rayo. Just emphasizing. Another one is ito, we are not PowerPoint based, no? What we are using in this in the webinar is ito PowerPoint po kasi siya screen sharing po siya, no? Doon sa atin doon is nandun tayo sa classroom, no? Naka-video tayo na nagsusulat and then parang review center talaga po siya, no? Gagawa lang tayo ng ganito na sistema kapag tayo po ay magdi-discuss ng solution. Okay? Or kapag theoretical yung problem na mahaba at maraming i-discuss na enumerations, no? So that's it. Okay? So that's it guys, no? And ito pa pala, no, recently may mga may mga kaguluhan na nangyayari sa labas sa mga bata, no? And kung saan nadadrag yung pangalan po ng Rayo regarding kino-compare niya kami sa ibang review centers, ganun. Hindi po namin po gawain yung ganun, mga kapatid, no? Okay, si Wency po ay kasi ginamit na dami account yung pangalan ni Wency tapos pinalitan niya ng parang machine gun sabi niya. Okay? Guys, we do not play such jokes, no? Hindi po namin gawain po yung ganun. Maging intelligible po sana tayo na itong mga ito ay gawain na po ng bata at tayo po ay maging accountant, magiging accountant tayo in the future, and that those are conducts and becoming of a future accountant. So hindi po maganda yun. Tigil ho natin, kasi hindi po siya nakakatuwa. Okay? Anyways, we are not taking offense about it naman po, no? We are hindi kami hostile about that, no? Okay? So mas maganda na lang siguro na na maayos lahat, di ba? Na walang ganung girian, ganyan, walang ganung siraan kasi hindi naman po kailangan yun. And at the end of the day, what matters most is we impacted the life of other people. Yun naman po yun eh. It's not about
financial rewards, whatever, no? Ang purpose natin bilang accountant is maging kapaki-pakinabang, no? Kasi lahat naman tayo mamamatay talaga eh. At the end, mawawala naman tayo lahat eh. Ano ang contribution mo sa sibilisasyon ng tao? Next. O, di ba, be? Okay? So, ganun po tayo. Ha? Okay? Alright, guys. So, that's it. Now, guys, okay? Let's proceed. First muna na itatackle ko, no, is itong consolidation at the date of acquisition. Ito yung business no, business combination. Ito yung tinatawag natin na business combination, no, covered by PFRS 3. Okay? But PFRS 3 have some rules that have impact on consolidation. Kasi ang consolidation, dumadating po yan, nagkakaroon ka ng consolidation after ng business combination kapag mag-report yung mga companies, no, yung mga combining companies, kapag magre-report na sila ng financial statements nila at the end at some future point in time, okay, kailangan nating i-consolidate ang financial statements doon para makita natin yung true and fair view ng financial statements. Bakit nga ba kailangan i-consolidate ang financial statements? Ano po yung essence ba nun? Okay? Guys, isipin mo ito, no? Okay, mas maganda kapag you put yourself in this scenario. Okay? Ikaw owner ng dalawang negosyo. Alright? Business 1 and business 2. Sa'yo parehas yung business na yon. Okay? 100% ang ownership mo doon. Naintindihan mo? Okay, ngayon, itong business 1, binentahan niya yung business 2. Okay? Nagpapakita siya doon ng kita na 1 million. Alright? So masaya ka kasi may 1 million sa financial statements ni business 1 mo. Itong business 2 naman, na negosyo mo din lang, yung goods na binenta ni business 1 sa kanya, binenta din niya sa business 2. At meron din siyang 1 million na kita din. Alright, wow, di ba? Yung dalawang kumpanya mo, nagre-report ng tig 1 million na kita. Okay? Wow, di ba? Tuwang-tuwa ka naman, nagbigay ka ng bonuses sa kanila. Okay? Now, at the end of the day, kapatid, hahanapin mo yung 2 million pesos na yun. Nasaan yung 2 million na pinapakita niyong kita nyo? Di ba? Kapatid, sa'yo yung dalawang negosyo, di ba? Okay? Kung magbentahan dalawang negosyo mo, yayaman ka ba? Hindi. Inflated lang yung mga figures sa libro mo. Okay? Ha? Naglolokohan lang yun. Parang ikaw at yung asawa mo. Okay? Bentahan mo asawa mo. Yumaman ba pamilya mo? Hindi. Sino niloloko mo? Ikaw. Nagets mo? Kaya when it comes to businesses owned by the same interest, no? Businesses na kontrolado ng same, no, na interest, kailangan natin natanggalin yung effect ng intercompany transaction kasi outlier po sila to decision making. Tulad mo kanina, nagpa-bonus ka pa, tapos later on, nung inaudit yung libro, wala yung 2 million kasi nag-inflate lang yung figure. Nagets mo? Ha? Okay. Yun po yung essence ng business combination. Yun ang essence ng financial statements consolidation. Na yung mga inside transaction na tinatawag natin yan, no? In a group of companies, no? In my example, business 1 and business 2 kanina, yung transaction nila sa isa't isa, na kung saan nagre-recognize sila ng income at expense man, no? Tanggalin natin yung mga yon kasi nakakaloko yun. We take business 1 and business 2 as one. Okay? Yung performance nila as one, okay? Against the external world, yun ang tunay as far as you are concerned. Okay? Ha? Guys, nagets po? Kaya natin po kino-consolidate ang financial statements para maging realistic po siya. Okay? Ha? So, ayun po siya kapatid, no? Okay, now, talking about yan nga, consolidation of financial statements, kailangan natin gawin yan kapag kako-combine ang dalawang company. Kapag katatapos ng business combination, kailangan natin, ano yung itsura ng mga asset nila, okay, as one. No? Kaya tayo nagko-consolidate at that point by applying the principle of business combination, yung PFRS 3 po natin. Okay? Ha? Okay? So guys, please take note at this table, no? Itong nandito sa screen ninyo, no, na pinapakita ko, tama ba? Oo, kailangan ko tignan din doon sa phone ko kung ano itsura na nakikita nyo para nagkakaintindihan tayo, ha? Okay. So ito, no, you look at the data, no? Please familiarize yourself with what happened, no? Okay? And then i-move ko ito ng 1 year forward, no? O ito, after 1 year nang mula nag-consolidate sila, ito na yung kanilang pinapakita na financial statements. Nandiyan din uli yung balance sheet nila, saka yung kanilang income statement in the period. Okay guys, ha? So dito, after nito, mag-prepare tayo ng FS dyan ulit, no? Yung FS na, consolidated FS na ipe-prepare natin dyan, yun ang tinatawag ko nila na
yun yung tinatawag na consolidation subsequent to date of acquisition. Okay? Yung rule ng consolidation subsequent to date of acquisition, naka-tie up po siya doon sa mga ginawa natin doon sa date of acquisition. Kaya dapat alam mo nangyari sa date of acquisition para alam mo yung impact niya dito, kung anong itatama mo dito. Okay? Ha? Okay. Alright guys, balik tayo doon sa first. You look at the data. Okay? We have here parent company, may book value siya dyan, fair value siya. Subsidiary company, meron siyang book value and fair value. And the useful life of the assets, no, given na si building ay 10 years standard life nila, equipments, okay, are 4 years, no, nakanet na daw, nakanet yung related accumulated depreciation. They have their payables and their equity shares. No? Okay? All right. Now, these balances that are being presented to you guys are existing as of December 31, 2018, pre-combination, pre-acquisition, bago si parent bumili ng ownership niya kay subsidiary. Okay? So, additional information, on the same date, right after these financial statements were prepared, no? Okay? Si parent bumili ng 80% ni subsidiary. Take note of that, guys, ha? Bumili si parent ng 80% of the company by issuance of 10,000 peso par value shares na 21,000 ang kanyang fair value. Ha? Okay? Alright. Okay. Now, meron pang stock issuance cost, no? Yung printing ng shares of stock na 500, na? Okay? Direct acquisition cost, yung mga tao na yung gastusin mo, no, para doon sa para i-effect yung business combination, we have 1,000, tapos indirect, siguro kung may acquisition department ka, no, may 500. Alright. Okay, and accordingly, they are using FIFO method. Okay? And non-controlling interest was valued at 4,000 fair value. Okay? So fair value natin siya at 4,000. Okay guys. Now, ganito po siya, no? We use PFRS 3. Remember PFRS 3. What is the first requirement of that standard? Sabi niya doon, identify the acquirer. The acquirer is the entity which obtains control over another. Okay? So in our case here, it is the parent company. That is the acquirer. Okay? Second requirement there, ang sabi niya doon, kapatid, is yung i-value natin yung i-identify natin yung consideration given, right? In the perspective of the acquirer, ano yung fair value na binigay niya, di ba? Okay, so ano yung binigay niya to effect the acquisition? Ito, 21,000, right? 21,000 yung consideration given, fair value given, of whatever given, cash, securities, bonds, whatever. Yun, kunin natin yun. Okay, how about that 500? Yung 500 na indirect issue cost is treated as incidental part of the issue of shares. So to cut the story short, ikaltas natin siya sa process ng shares. So ito po ay deduction against share premium, di ba? Nag-usap kayo ni Sir Wency ninyo yan about that last time, right? Okay, so kaltas natin yan sa share premium, yung 500. About 1,000 direct acquisition cost and indirect acquisition cost, these are expense under full PFRS. Okay? But if you are following yung PFRS for SME, we include yung direct acquisition cost as part of the cost of acquisition, or what we call consideration given, no? Hindi natin yan ini-expense kung SME, no? Only the indirect ang expense. Pero under full PFRS, siya po ay parehas po sila na expense, direct or indirect. Okay? And so yan, pagkatapos mo malaman yung acquisition cost, which is 21,000 in our case, no? Consideration given, identify natin yung i-value mo ng controlling interest. Okay? So it is already given here, no? Ini-estimate yung fair value, ang ganitong sistema ng pag-value ng tawag dito, pag-value ng non-controlling interest, no? Dalawa options natin yan si standard. Una, tignan mo yung fair value ng kumpanya. Okay? Magkano kaya yung kumpanya? Alright? So, i-estimate natin yung kanyang economic value. Kunwari, ito ay 50 million itong kumpanyang ito, and I'm buying 80%. Edi 80% of that 50 million fair value of the company. Ayun, yun ang kukunin ko. Yung naiwan na di ko kinuha, yung 20% of that 50 million, yun ang tinatawag na non-controlling interest. Okay, so that's it if we use economic valuation. Okay, another alternative valuation allowed by the PFRS is yung fair value of net assets. So ang gagawin lang natin, lahat ng identifiable assets ng acquiree, ng subsidiary, no? Yung mga assets niya, practically almost every assets are identifiable with the exception of goodwill. Kung may goodwill sa libro nung acquiree, tanggalin lang natin. So yun, no? We get the identifiable assets niya ni acquiree, i-fair value natin lahat yun, determine natin fair value nila, tanggalin natin yung liability niya. Yun ang tinatawag na fair value of net assets.
Okay? So, pwede mong kunin yung non-controlling interest percentage and multiply it with that fair value of net assets. So yun yung tinatawag natin na non-controlling interest at fair value of net assets. It is an alternative valuation method. Okay? Ha? So, ganun po siya. Anyway, binigay na po dito, ayan, 4,000. No? Ang non-controlling interest daw has a fair value of 4,000. So basically, ang sabi naman ng problem natin, fair value na yan. So hindi po siya nakabase sa fair value of net asset. Economic valuation po ginamit niya. Kailangan mong alamin din yung concept ng economic valuation, saka yung NCI na naka-value at economic valuation, saka yung dito, NCI na naka-value doon sa fair value of net assets. Kasi may tinatawag pa tayo dyan na na economic goodwill. Ano yung economic goodwill? Yung fair value, yung value ng kumpanya, kunwari 50 million, tapos yung fair value of net asset is 40 million. Kumbaga yung talagang economic, yung accounting valuation niya, per accounting yung fair value of net asset is 40, pero yung estimate natin sa fair value niya is 50. So pwede ba yun? Yung fair value ng kumpanya ay mataas doon sa fair value of net assets niya? Oo, kasi yung mga assets yan, kapag pinaggalaw-galaw mo yan, nag-synergize yung mga assets na yan, kapatid, malaki ang kita na napoproduce niya. Kaya ang tingin kaya willing ang tao na i-value siya more than that. Okay? So, yung tingin ng public na fair value sa kanya is more than yung fair value ng mga physical net assets niya. Okay? So, yung difference po na yun, fair value of the company less the fair value of net asset, economic goodwill ang tawag natin doon. Yung dagdag ba na non-accounting asset na valuation ng public, we call that economic goodwill. Okay? O sige, paano kapag ganito? 50 million yung 50 million yung tao dito guys, 50 million yung valuation ng company. I'm buying at 80%. So 50 times 80%, 80 million 50 times 80%, ilan yun? 40 million, di ba? 40 million yung fair value na binibili ko. Ino-operan ko yung owner ng company, yung controlling interest ng company. 40 million, boss, ayaw. Di ba? Ano kayang gawin ko para dumulas kamay nito, para pakawalan niya at mapasa kamay ko tobe, di ba? Okay? 45 million, ayaw. Okay, fine, 60 million. Gusto niya. Okay? Yung 40 million per value na binibili ko, binebenta niya ng 60 million. So I'm paying 60 million for a 40 million economic valuation. Wow, di ba? May lamang, malaki yung binibigay ko. The difference between that, what I am paying for, and the fair value of the company I am acquiring, which is 20 million in my example, that is what we call control premium. Yes mo guys? Why control premium? That's what you are paying for, to obtain control. Kaya nga premium for control premium. Gets mo mi? Yung mga concepts na yan, tinatanong yan sa board exam. Okay. All right. Now, let's get back. Okay? Identify the identify the acquirer. Pangalawa is determine consideration given, which is 21. Ano pa? Tawag dito, yung identify mo yung mga assets, i-value mo yung mga identifiable assets and liabilities of the acquiree at fair value. Tapos i-determine mo yung non-controlling interest. The last procedure there, guys, is what? You compute for goodwill. Okay? We compute for goodwill. Okay, in our illustration here, guys, sundan mo, Nasaan na nga ba yung dito? Ayun, okay, yun. Magana pala tong pansulat ko, Nakakabano to alam mo yung alam ko lang pencil at Okay, anyway, that's it. Okay, yung kanina, let us determine goodwill. First is we have the consideration, given. Okay? Yung consideration given natin, by the way, is 21,000, Ako, siya, hirap Ang hirap naman nito tawag dito. Ang hirap niya igalaw. Wait lang. Okay, guys. Okay. Consideration given is CG na lang, That's 21,000. Okay, guys? 21,000. And then, we get what? The non-controlling interest, di ba? Which is 4,000. Tanggalin natin dito yung fair value of net asset. Fair value of net asset of the subsidiary. Yan. So, ito po yung tinatawag po natin na goodwill. Okay? This is the goodwill. Okay. Now, let's determine this fair value of net asset of the subsidiary. Okay?
So, ito, binigay po yung fair value of net assets, yung fair value ng mga assets and liabilities ni acquiree is andito na. No? Andito po sila. May fair value din si parent. Guys, hindi po kailangan to. Walang mandate ang standard na i-revalue ang parent. Acquirer, wala kang gagawin sa kanya. Ang alamin mo lang sa kanya, magkano cost niya, period. Pero sa subsidiary, magkano NCI niya, magkano fair value ng mga identifiable assets and liabilities niya. So, ito, wala to. Di natin gagawin to. Ito lang ang gagawin natin. Okay? So, ayan na. Nag-determine na tayo ng fair value. And thus, andyan po siya kapatid. Ilan po yan? Kung i-total mo po lahat po ito, that's what? 22, may napipindot Wait lang. Okay? This is 22,500. 22,500. And may utang siya, no? May payable siya na 500. So, we will remove that. This is 17,500. Okay? 17,500. Naninibago ako sa pen, no? Okay. All right. So, that's the fair value of the net asset of the subsidiary. Okay, so tanggalin natin dito kapatid, 17,500 dito. For that, magkano po yung difference? That 21, no? 21 plus 4, there's 17.5, no? Ayan, no? Ilan yan? That's 7,500, no? Yun, no? 7,500. Ito po yung ating, goodwill. Okay? 7,500 ang goodwill. Now, I want to, expound on that, no? Wait lang guys, at ilipat ko tong picture ng aking yan para magkaroon ng additional na space, no? Okay? And then bura lang tayo, no? Ayan, saglit lang ha. Eraser. Yan, ang hirap po. Medyo ang hirap tayo gumalaw. Nakakabano talaga, grabe. First time ko kasi gamitin to eh. Hindi yung Okay? Ayan, itong goodwill na ito guys, no? Itong goodwill na ito, if we will make a detailed analysis of that, dalawa kasi may-ari niyan eh. Okay? Meron pong parent, may parent, no? Goodwill ng, tawag dito guys, parent, saka goodwill ng non-controlling interest. Okay, yung non-controlling interest, yung mga ibang owners na naiwan kay subsidiary. Kasi nga, bibilhin ko yung 80%, may 20% na ibang owners, di ba? Yun ang tinatawag na non-controlling interest. Bali itong goodwill na ito, hati po yan. Ang tawag natin dito kasi total goodwill. Goodwill ng parent at NCI. Ang composition ng total goodwill, economic goodwill, which is divided between parent and NCI, saka control premium kung meron man. Okay? Nare-reduce po yan kapag po meron pong discount na pinabigay yung mga original na controlling interest. Okay? Di ko alam kung anong ang tawag dun. Di ko alam kung may control discount. Okay? Alright. Anyway. Okay. Okay guys. So, how do we determine the fair value of the company? If the NCI, so ito muna alamin natin fair value of the company. No? If NCI is valued at 4,000 pesos and 20% lang po sila, then impliedly, divide mo yan kapatid, that's it. That's the fair value of the company. 20,000 kapatid ang fair value of the company. Okay? But if we look, okay, kung 4,000 ang NCI, estimate ng fair value ng NCI and 20% lang po siya, edi 20,000 yung economic valuation ng public doon sa kumpanya. How about the accounting valuation? No? Kung 20,000 po yan, the accounting valuation of the assets is 17,500 lamang. Nakita mo? Ito guys, di ba 17,500 lang, andito po siya. Nakita mo to? Ha? Okay? Assets less liabilities po niya. To cut this story short guys, ito po may 2,500 na excess ng kanyang fair value na over yung kanyang yung kanyang fair value over yung kanyang fair value ng net assets. May 2,500 na difference. Guys, ito po yung tinatawag natin na economic goodwill. Okay? Economic goodwill po yan. Okay, excess ng fair value ng kumpanya over physical assets po niya. Okay? Kaya itong economic goodwill na to, na 2,500 na yan guys, nahati po yan sa parent at NCI. 80% of that is kay parent. So, magkano ba yung 80% po niyan? 80% po niyan is what? 80% Ito naman ay 20%. No? So, 80% of that is how much? 2,000. And 20% of that is how much? 500. Okay? Alright. So, itong binili ni parent na goodwill, kumbaga, ang binili niyang goodwill is
2,000. Okay? So, but if we look at that, no, ang consideration actually ni parent is, if you remember kanina, no, magkano consideration na binigay ni parent? 20, ano? How much? 21, di ba? Nandiyan pa, oh, nandiyan. Okay, nandito. Nasulatan ko na 21,000, right? Yung consideration ni parent, right? Magkano yung binili niyang fair value ng kumpanya? 20,000, di ba yung fair value ng kumpanya multiplied by 0.8, ilan yun guys? Okay? 16, tama? Di ba? 16,000 ang binili niya na fair value ng kumpanya. Pero magkano binili niya? Magkano yung pinambili niya? Ha? 21. Ulitin ko, ha? Di ba? Ang fair value ng kumpanya 20,000, which is computed as 4,000 divided by 20%, right? 20,000. Binili niya 80% of that. 16,000 ang nabili niya. Magkano pinambili niya? 21,000. Di ba? So 21,000 less 16,000 is what? 5,000. Merong excess na binayaran niya para doon sa para ma-obtain niya yung control, no guys? So yun po yung tinatawag natin guys na, wait lang, naninibago talaga ako dito. Yun ang tinatawag natin guys na control premium, ha? May control premium na 5,000 pa po. Kaya ito po siya guys, 7,000 ang total goodwill ni parent, full good yan ang parent goodwill ang tawag natin po diyan, tapos goodwill na 500 attributable to NCI na 500, and that is the accounting of that 7,500 total goodwill na nakikita natin. Okay? I repeat, total goodwill is composed of what? Control premium plus economic goodwill. And that economic goodwill is divided between the parent and the NCI. Is that clear, my friend and my dear? Ha? Okay, ganun po siya. At tandaan mo to ha, bebe, tandaan mo ito kasi kailangan po natin yan in the future. Okay? And in future impairment testing man, kailangan din po nating alam yung allocation. Okay? Ayos? Gets? Ha? Hindi kita marinig no? Okay. O sige. So, that's it. Okay? Now, alam na natin kung magkano yung goodwill on acquisition. Alam na rin po natin kung magkano yung non-controlling interest. Kaya lang ito po ang gusto kong linawin, kapatid, no? Ang requirement ng PFRS 3, aside from determining, kapatid, yung non-controlling interest, i-determine mo yung goodwill. Ang isang requirement ng PFRS 3, guys, is to revalue the identifiable assets and liabilities of the acquiree. I-re-revalue natin siya, guys. Kaya lang, hindi ho natin ipapasok yung mga revaluation na yon sa libro ni subsidiary. The subsidiary will not know it. Tayo lang ang gagawa, si parent lang, accountant lang ni parent ang gagawa at mag-a-assign ng valuation for purposes of the consolidated financial statements. Okay? Para makapag-comply tayo sa requirement ng PFRS. Pero uulitin ko, yung mga revaluation adjustment, dagdag o bawas sa mga individual assets ni subsidiary, hindi ipapasok sa libro ni subsidiary. The book of the subsidiary will continue based on the book valuation it has from the date of acquisition. Madadagdagan lang sa subsequent transaction niya yon. Pero wala po siyang, wala pong adjustment na gagawin si subsidiary. Tayo lang na accountant ni parent company ang gagawa nung adjustment na yon doon sa working paper lang gagawin. Sir, anong adjustment ba sinasabi mo? May mga revaluation changes kasi yan, guys. Katulad po nito, tignan mo to Okay, ito walang problema dito sa cash. Look at cash, guys. Look at cash, walang problema sa cash kasi 1,000 lang. Receivable, walang problema kasi 3,000 din lang. Itong inventory, ito problema. Mataas ng 500 yung value ng inventory. Okay? Ito din, yung land, yung building, land. Mataas ng 2,000 yung value ng land. Yung building mataas ng 1K. Yung equipment mababa ng 1,000. Kailangan nating ipasok yung mga adjustment na yan, pero hindi dyan sa libro ni subsidiary. Ilagay natin yung mga adjustment na yan sa worksheet para ma-implement natin yung requirement ng PFRS 3 na ma-revalue yung asset ng subsidiary o acquiree, okay? Asset and liabilities niya ma-revalue to, ma-revalue siya to fair value. Okay, guys? So please put that in mind kasi yan ang isa sa mga napakasimpleng bagay na dapat mong gets. Okay, as early as of this time. Okay? Nag-usap na tayo sa goodwill, dan na po, nag-usap na tayo sa non-controlling interest. Okay, guys. Now,
ganito, no? Pasensya kung medyo bakit nag-e-emphasize ako, medyo inuulit ko sinasabi ko kasi nga ganito yung mode of instruction natin. Kung sa ballpen lang sana yan sa board, ang sarap sana eh. Tapos na dapat to bebe eh. Okay? Alright be. Okay, ngayon, eto na, no? I want to change my screen, no? Dadalhin ko kayo doon sa solution, doon sa tarito, yung solution ng yung combination, yung process ng combination doon sa date of acquisition. Pakita ko muna yung konting etchos niya, no? Yung tawag dito, yung step by step process niya, tapos later on sa subsequent to date of acquisition, diretsuhin na natin mamaya, putulin na natin, alright? Okay? Okay guys, so i-share ko yung another na tarito, screen ko, no? Pwede bang ito? Gumalaw din pa. Gumalaw din ba kayo? Hello? Naglipat ba kayo? Lumipat ba? Yes, sir. Yes, sir. Nandun na kayo sa ano? Sa Excel, sir. nandun siya sa Excel team? Ngayon? Yes po. Alright. Yes po. Okay. Okay guys, so please take note of this, no? I-check mo tong ano Excel, na? Okay? So, dito yung mga balances ng parent company and subsidiary company, no? Nandito sila. Bali book value ni parent company, saka book value ni subsidiary, saka yung fair value nila dito na target natin dito, no? Okay? Basically, yan yung balance sheet na pinapakita ko rin lang kanina, no? Yung book ni yung book ni parent, yung book value ni subsidiary. But andito yung fair value. Andito na yung mga adjustment na gagawin. Ito yung mga, since ito yung mga fair valuation, no? Yung mga, paki-check nga kung ano, kasi sa akin hindi pa rin nagpapakita yung ano, hindi pa rin nagpapakita yung yung worksheet. Naka-share ba? Ganun ba talaga? O late lang ito? Hello? Kim? Hello, Kim? Or unless in-new share ko siya para sigurado. Okay? Guys, nandiyan ba kayo sa screen? Yes or no? Yes, sir. Okay, Kim, naka-flash yung ano, yung Excel? Yes, sir. Yes. Hindi yata nag-update tong ano tong dito live niya sa ano sa Facebook. All right. Okay. Okay now, guys. Okay, guys. The requirement of the standard is to revalue the assets and identifiable assets and liabilities of the acquired at fair value. So andito yung mga determined na fair value, ito po yung mga required adjustment. Okay? Yung inventory, dadagdagan ng 500 kasi 2.5 siya. Ang fair value niya 2.5, it's not 2,000. Yung land, dagdagan ng 2,000 kasi yung fair value niya sa book ng subsidiary is 6 and it's not 8.8 dapat. So yan, na building, dagdag ng 1,000. Equipment, bawas tayo ng 1,000. Okay? Alright guys, now, okay? Ito yung mga entries na nangyari at the date of acquisition, no? Ipakita ko lang guys, no? Kasi nung binili ni parent yung kanyang interest sa subsidiary, of course may entry siyang ginawa. Kaya rinecord niya yung investment in subsidiary niya. Okay? So andito siya guys, no? Bali ginawa ni parent to, no? Ginawa ni parent to sa kanyang sariling libro nung binili niya yung investment niya. Okay? Ito, nag-debit siya ng investment in subsidiary, 21%, credit shares of stock, yung part, tapos share premium yung excess. Alright? Ha? At ito yung, meron siyang 500 for stock issue cost, o yan, pinaltas natin siya share premium, tapos may direct and indirect acquisition cost, no? 1,000 saka 500 po yun, no? Ito po siya, no? Naka-expense na and credit it to, cash. Okay? So, that's it. Now, bago tayo mag-prepare ng consolidated financial statements at the date of acquisition, kapatid, na is of course i-adjust muna natin yung balance ng parent right after acquisition. Kunin natin yung balance sheet ni parent before after the effect of the acquisition. Pagkatapos na mai-record niya tong mga to, no? Pagkatapos mai-record niya yan, ano yung mga balances ng libro ni parent. Okay? Tapos kunin din natin yung mga balances ng libro ni subsidiary. Okay? So guys, andito na po, no? We adjust of course, no? Yung cash mababawasan ng ng 2,000, andito na nandiyan na po, no? Na-i-adjust na receivable, ganun pa rin, walang effect sa mga ibang asset ni parent except cash kasi cash lang yung gumalaw kanina. At merong bagong account na maki-create sa parent book, yung investment in subsidiary, na? Okay? Of course, nandiyan na siya. Okay? Papasok siya diyan kasi asset niya yan in its separate book. Okay? Payables niya, walang effect.
Pero yung ordinary share niya, syempre madagdagan kasi may stock siyang in-issue para ma-acquire, right? So 10 po yan, 15 dati, naging 25 na. Okay? Yung share premium niya, okay? Meron dating amount, nadagdagan ng 11, naging nabawasan ng 500, ayan, 12,500 na. Okay? Now, ano pa, yung retained earnings po ni parent, 2,000 dati po yan, no? Before acquisition, 2,000, pero may bagong expense na 1,500, so ma-adjust po retained earnings niya, magiging 500 na po. Okay? Ha, guys. So, basically, yun lang gagawin mo. I-extract mo yung balance ng parent right after niya mag-invest, kunin mo yung mga book values ng subsidiary bago na siya mag-invest. So, dito na po tayo magsimula. Okay? So, alam na natin yung balance sheet, balances, no, ni parent and ni subsidiary. Okay, guys? No? At the date of acquisition. Okay? Now, what we do is, kuha tayo ng another sheet of paper, no? Worksheet, tawag natin doon. No? Doon natin ipasok yung mga required adjustment ni PFRS. Okay? So, andito na, so, eto siya. Okay, guys, ha? Oh, here, no? Here. Yung elimination, yung working paper natin. Okay. All right. So, what will we do is, no? Yung investment na in subsidiary na account, eto, no? This one, no? Investment in subsidiary. Kaltas tanggalin natin yan against the stockholders' equity accounts of the subsidiary. Yung investment in subsidiary in the book of the parent will be eliminated against the subsidiary equity accounts. So, yung mga ordinary shares ni subsidiary na 10,000, ito po, no? Pinagtatanggal na natin, i-debit po natin yung mga yan, isasarado po kasi natin sila kasi papalitan po natin yan, no? Okay? Ha? Yung retained earnings din po ni ni subsidiary, tanggalin natin. So ito yung kanyang mga equity accounts dati, no? And then i-credit natin yung investment. Andito po yung 21,000. Nagets po? Ngayon, ipapasok natin dito sa worksheet entry na ito, guys, yung mga adjustment na rine-require ng PFRS 3. So ano na nga ba yung mga adjustment na yon? Yung inventory kanina, lumaki ng 500. Ayan, nilagay ko diyan, dinebit ko kasi lumaki. Kung lumiit yung kung malaki yung book value sana niya sa libro kaysa fair value niya, i-credit ko. Dahil malaki yung fair value, dagdagan ko 500. Okay? So inventory, the subsi, kasi nga asset ni subsi, debit to 500. Yung land ni subsi undervalued, di ba? O yan, nagdagdag ako 2,000. Okay, debit 2,000. Nasusundan? Nasusundan, kapatid? Building, ayun, di ba? Undervalued yung asset niya ng 1,000. Ayan, 1,000. Di ba? Okay, ano pa kanina? Yung equipment, maliit ang fair value. 3 yata yung book value niya, 2 yung kanyang fair value, di ba? Okay, so bawasan ko yung equipment ni subsi. Ito, equipment subsidiary, 1,000. Okay, credit ko kasi bawasan ko yung equipment ni subsidiary. Pero yung pagbabawas na yan, only in the worksheet. Hindi ipapasok sa libro ng hindi siya ipapasok doon sa book ni subsidiary, sa worksheet lang. Okay, guys, ha? Ngayon, ipasok ko yung mga bagong creation, bagong accounts na compute natin kanina. Okay? So, non-controlling interest, okay, equity accounts po ito, no, in the consolidated financial statements, kaya po natin i-credit. Ayan po, credited 4,000 po siya. At balancing figure po natin, goodwill. Okay? So kung i-balance mo po yan, itong goodwill na to, debit goodwill 7,500. Di ba 7,500 yung na-compute natin kanina? Okay, guys? So i-check mo po yan. Ayan, ito po, ang total po nito 26,000 po, total ng lahat ng debit. Okay? Ang credit po natin ay 26,000. Sasakto po yan. Hindi po dapat na hindi pwedeng sasakto basta nasundan mo yung procedure ng PFRS 3. Nagets mo, guys? Ha? Okay? So ito po yung tinatawag natin na elimination na yan, no? Okay? Ayan, kasabay na rin po diyan, ipasok mo na rin yung mga valuation, no? Mag-eliminate ka, and then pasok mo yung mga valuation adjustment na rine-require ng standards, and then i-recognize mo yung goodwill na na-compute mo sa kayong non-controlling interest na na-value mo. Okay, guys, so done na po, ha? Done na. Okay, now the next process is, of course, we will come up with a new balances, no? With the book values of the parent and the book value of the subsidiary, considering this elimination entries or adjustment entries we've made, and the new accounts created, gagawa tayo ng panibagong balance sheet. Okay? Mag-total tayo muli. No? Siyempre,
Yung cash, for example, ito, okay, 7,000 yan, andun lang. Line by line na lang po yan. Receivable, wala naman po receivable adjustment sa elimination, di ba? Wala dito, right? O, ito, 7,500. Inventory, 3 plus 2,000, i-add mo to kasi debit, di ba? Kaya 5,500. Di ba? Kumbaga, parang ganito nangyari, guys. Parang ganito nangyari. Book value ni parent, di ba? Plus fair value ni subsidiary rin lang ang bottom line and result ng consolidated balance sheet at the date of acquisition. Pero of course, plus goodwill account and plus NCI account. Nag-guess mo ko, book value ni parent, no? Tanggalin mo lang yung book value ni parent, tanggalin mo lang yung investment account plus yung fair value ng mga accounts ng subsidiary. Plus goodwill account plus plus NCI account. Nag-guess mo, tanggalin mo lang yung mga, of course, yung investment at equity, mag-eliminate yun di ba? Okay? So ganun, book value ni parent plus fair value ni subsidiary. In effect, ganun nangyari. Okay, also LAN, yan 8 plus, ito yan, 8 plus 6 na yan, plus 2, bali 16. Equipment naman, 10 plus 5 plus 1, ayun, 16. 6 plus 3, that's 9. Less kasi nga, nakakredit na 1, kaya 8,000. Andito yung goodwill kasi asset po siya. And then, i-total natin yung mga payables, no? We just simply total the payables, no? Yung mga per line na yan, wala namang adjustment sa payables. O yan na. Okay? Yung ordinary share na makikita mo sa consolidated date of acquisition, yung kay parent na lang. Okay? Why? Kasi nga po, in-eliminate natin dito yung mga equity accounts ni subsidiary. So basically, equity accounts ni parents na lang makikita mo dyan. Okay guys? At may bagong account, non-controlling interest. Okay? So yan po yung process ng consolidation at the date of acquisition. Okay. Alright guys, so let's check the balances. Ginawa ko na para sa inyo kasi ayaw ko naggagawa pa isa-isa dito kasi nga time consuming. Ang importante, nakita mo yung process na formulate mo sa utak mo, kaya mo na gawin mag-isa na yan, no, in the future. Okay, that's it, 67,000, right? Okay, ito naman, liabilities and equity mo, ayan din. Ang total din po niya ay 67,000. Okay, so this is the end result of PFRS 3, Consolidated Financial Statements at the date of acquisition. Okay? Alright guys. Okay. Now, ang ating gagawin, balik tayo doon sa tawag dito, given kanina, no? Ano nga ba yun? Ito, yung tinulat-sulatan kong ito. Tapos na rin yung discussion ko dito. Tandaan mo yung pinaghati natin guys Tandaan mo po yung hati ng goodwill 7,000 to parent, NCI 500. No? Okay? Ayan. Okay? Alright. O sige, saglit lang. I-erisin ko lang to para magmukha siyang maayos, no? Okay, Hoping na gets mo. Naku, matagal Hindi to maganda. Okay na. Sige. Alright, basta importante readable lang po siya, no? Okay. Alright. Okay. Alright. Now, guys, so that is consolidation at the date of acquisition. Ngayon, i-push natin siya 1 year. After 1 year, syempre mag-operate yung mga yan. Kanya-kanya po sila, Kanya-kanya po sila. Pero wag mong kalimutan, si subsidiary, hindi niya ginalaw yung libro niya. Walang adjust. Yung mga alam natin na valuation na plus 500, plus 2,000, plus 1,000, less 1,000 na yun, hindi alam ni subsidiary yun. Etong mga balance ng book value niyang yan, sa kanyang financial statements, yan pa rin ang magiging balance niya, beginning balance niya in future operations. Okay? Hindi niya yan alam. Tayo lang nakakaalam. Klaro? Okay po. So, punta tayo after 1 year. So, by December 31, 2019, after isang taon, gagawa tayo ng another financial statements. So, nag-submit yung kanilang mga accountant. Yung accountant ni parent, accountant ni subsidiary, ito ang kanyang pinapakitang financial statements. May balance sheet sila, saka income statement. Okay? Sir, wag kang magtaka. Sir, bakit nandun na naman yung investment in subsidiary ni parent? Kasi yung ginawa natin na elimination kanina, ginawa lang natin sa worksheet yun, di ba? Sir, nawala yung goodwill, nawala yung NCI. Kaya nga, kasi nga, consolidated financial statements lang makikita ang goodwill at NCI, wala sa separate FS. Okay? O, ayan. O, eto na. No? So, let's work on this. So, paano consolidate, subsequent to
date of acquisition. Kailangan nating i-trace, kapatid, may mga several things tayong ino-note, no? Titignan po natin kapag may mga intercompany transactions, kasi i-eliminate po muna natin kasi yung mga yon bago po natin i-adjust yung mga balances dito. Okay? Titignan natin yung effect kapag may mga intercompany transactions. Now, for simplicity's sake na lang muna, kapatid, no? Yung intercompany elimination, i-deal natin in another lecture later. Mamaya ko i-cover, hindi muna ako nagsama dito para hindi maging komplikado masyado. By chunk muna tayo, ha? Okay? Wala daw intercompany transaction, guys, except for 1,000 dividends declared by the subsidiary. Okay? So, ito po, tignan mo, ha? Kapag kasi, no, guys, no? Kapag may dividendo ang subsidiary, problema kasi yan. Kasi nga, ganito yan, guys, no? Tignan mo to, ha? Nangyari. Okay? Yan. Okay. Kung ito yung consolidated group, ito yung tawag dito, guys, no? Ito yung consolidated entity, no? Andito si parent, andito si subsidiary. Okay? Iisa sila. Magkaiba sila, may kanya-kanyang FS, ito FS ni parent po yan. Ito naman FS ni subsidiary. They produce separate FS, but para maging fair ang view ng performance ng ng dalawang entity na yan, kasi nga nakaka-mislead yan kung magbentahan sila. Kapag may intercompany accounts po sila, no? Nakakaano yan, guys? Nakaka-mislead ng decision making. Kaya yung nga sabi ko kanina, asawa mo bentahan mo, 'di ba, kalokohan, hindi tunay nakita 'yon, 'di ba? Okay? Kaya tanggalin natin yung mga 'yon. Look, guys, no? Kung mayroon pong dividendo, wala naman daw silang bentahan. So wala tayong problema. Kaso nga si subsidiary nag-declare ng dividendo. At kung nag-declare ng dividend si subsidiary ng 1,000, wag mong makalimutan, 80% ni subsidiary kay parent. Kaya 80% po nito, no? 80% po niyan or 800 ay makukuha ni parent. Nagets? Magre-record ni parent po yan na dividend niya, dividend income, sabi ni parent yan. Tama ba yun? May income sa dalawang tao na sa katunayan ay nag-iisa lang sila? May income ba sa pagitan nilang dalawa? Hindi po to income. Pero nandun na po siya, oh. Naka-record na po na income kay parent. Nagets mo? Tanggalin natin yan mamaya kasi hindi tunay na income yan. Okay? Ha? Sir, saan napunta yung ibang 20%? Di ba? May 20% po dyan. Guys, kukunin ng mga ibang shareholder ni subsidiary. Ano yung mga ibang shareholder? Anong tawag natin sa kanila? Non-controlling interest. Sino yung primary shareholder? Yung major, no? Na shareholder? Si parent. Ha? Okay? Ito ay tinatawag natin na controlling interest. As with respect to the subsidiary o equity structure, parent is the controlling interest. And the 20%, yung mga ibang maliliit na investor na yan na they are the non-controlling interest. So ito, guys, ang isa sa mga i-consider natin. Okay? Ano pa? Ano pa yung sabi niya? Parent also declare dividends. Teka, kung magde-declare si parent ng dividendo, guys, na may 4,000 siyang dividendo, okay? Mabibigyan ba si subsidiary nun? Normally, hindi. Unless si subsidiary, meron siyang hawak na stock ni parent. Kung meron si subsidiary, nag-invest si subsidiary sa stock ni parent, no? Okay? Alright? Mabibigyan siya ng dividendo din si subsidiary. Tanggalin din natin kung may dividend income si subsidiary galing kay parent. Okay? So in this case, wala namang ganun. Okay, ha? So itong 4,000 na ito, saan pupunta to? Saan pupunta? Investor ni parent. Di ba? Yung mga shareholder ni parent. Anong tawag natin sa mga shareholder ni parent? Sila na po yung controlling interest. Okay ba? So ito po dapat mong ma-visualize sa isipan mo. Kung may dividendo ang subsidiary, dalawa maghati niyan. Parent, company, okay? Hindi po controlling interest ang kukuha sa 80% ng 1,000 na parent company, the corporation. Yung mga shareholder ni corporation, controlling interest tawag doon. Okay? Ha? So yun, ang maghahati diyan is the parent company, no? Although we also refer to them as ano, no? Pwede mong sabihin naman na ano yan, no? Anyway, controlling interest ay 80%, ano, ang makukuha 80% of that dividend of the subsidiary will go to the controlling interest or parent, ganun na lang, no? Okay? And 20%, no, to non-controlling interest. Okay? Pero yung kay parent, lahat controlling interest kakain yan normally unless may investment ang subsidiaries kay parent. By the way, kung may investment ang subsidiary kay parent, guys, when we prepare consolidated financial statements, that will appear as treasury shares.
Kasi we will look at them as if they are one. Kaya magiging treasury shares, bebe. Okay? Ha? O sige. No. So please take note of this additional facts. Nag-dividend si parent na 4,000 at si subsidiary ay meron pong dividendo na 1,000. Okay? Ayos. Alright. Now, pupunta ko kayo ulit sa another page. Okay? Tabi ko muna tong aking pansulat, no? Ayan. Punta tayo sa kabilang page. Nakita mo na itong mga data, no? Okay, ha? Guys, ha? Okay, ha? So please take note of that, ano? Yan yung mga ayan, assets. Ito na yung pinakita nila na dito, financial statements. So, okay. Ngayon, no? Punta tayo sa kabila. Okay, guys? So, hoping na ano no, nandun nakikita nyo dyan on your side, no? Okay. Ayan. Now, we will proceed to ito, subsequent to acquisition. Andito, kinopya ko lang, no, yung mga balances, no, na nandyan, guys, no? Kinopya ko lang. No? Ito yung ano, tignan mo kasi baka yung kopya mo kanina, no, yung may naunang naibigay kasi na ano, no, may mga bagay na hindi ko nakita doon, no? So we made the adjustment, no? Guys, gumalaw po yung receivables po dito, pag-check mo, saka yung investment, kung yung una-unang version na napunta sa iyo, no? So ito, no? Okay. So on December 31, 2019, no? Ayan. So andito yung mga balances. Okay? Assets, liabilities, sa kanilang income statement, o andito din, no? Andiyan na, kita na natin. Alright. Okay? Ano natin, i-collapse natin para makita mo yung ano, medyo makita yung taas, na? Alright. Okay. Ngayon guys, eto na. Gagawin natin yung mga same adjustment. Pero hindi na natin gawin yung entries kasi matagal, no? Ipakita ko na lang kung ano yung magiging impact, kung ano yung mangyayari 1 year after acquisition. Ilagay mo sa isipan mo, no, na okay ha, i-clear ko lang ulit guys, no? I-clear ko lang ulit na si subsidiary hindi po niya sinulat sa libro niya yung mga adjustment na rini-require ng PFRS 3. Tayo lang naglagay sa worksheet. So wala siyang alam, no? Okay? Ha, inulit-ulit na natin para klaro. Okay guys. So, una, mag-eliminate tayo na, no? Una, tanggalin natin yung investment in subsidiary na account, no? Bali itong 21,000 po na ito. Okay, mag-minus 21 na lang ako, kapatid, no? 'Di ba? Sa elimination, nakita mo naman kanina nung ginawa natin sa date of acquisition, same process lang din. Tatanggalin natin 'yan against equity of the subsidiary. Itong 21 na 'yan, ito tanggalin natin yung mga equity ng subsidiary, na? Okay? Kung gawan mo 'to ng entry, sasakto lang din po siya, pero diretsuhin na po natin para at kita mo yung ano, yung end result agad, na? Okay, itong 21,000 yan, remove mo 'yan, matatanggal 'tong mga 'to. Okay? Yung ordinary share, yung yung share premium sa retained earnings ni subsidiary, ma-eliminate po sila. Ayan, mabubura po sila. Okay? Ha, guys? Tatanggalin natin. Pangalawa, no? Na gagalawin natin, revaluation ng assets. 'Di ba? At the date of acquisition, may mga asset values na gumalaw na hindi alam ni subsidiary. Katulad ng apat 'yun, 'di ba? Kung naalala mo, inventory, 'di ba? 500 yung adjustment doon. Building, ay land, magkano yung adjustment sa land? Ha? Ano 'yun? Dito, ang land yata is 2,000, no? Tama, 2,000. Tapos sa building 1,000. Naalala mo, plus 1,000. Equipment minus 1,000. Naalala mo? Okay? Ipasok natin yung mga 'yun ngayon. Pero iisipin mo, dumaan na ang isang taon. So kailangan nating i-consider ano ba yung mga useful life kanina ng mga depreciable assets, no? Ang inventory, mawawala sa libro 'yan kapag nabenta, 'di ba? Yung mga depreciable assets, mawawala sa libro yan kapag nade-depreciate. So matagal sila mawala, di ba? Okay? Pero yung land, di ba? Parang inventory lang din yan. Mawala sa libro yan kapag mabenta. Okay? So, bakit ko po sinasabi yun? Para makita mo yung diminishing effect ng valuation made at the date of acquisition. Okay? Ayan. Do not forget pa, first in, first out, yung accounting method nila. Na-mention kanina, right? Si parent and si subsidiary, first in, first out yung accounting method nila. Okay? So, 1 year after date of acquisition, yung inventory na beginning ni subsidiary kaya na yon, nabenta na kaya. Yes, kasi first in, first out ang assumption. Yung first na nabili, nabenta na. So beginning inventory niya, first sold ang assumption. Na-expense ni subsidiary beginning sa inventory niya through cost of goods sold. Ha? So wala na pong adjustment ngayon. Dito guys, no? Wala nang adjustment ngayon sa inventory. No? Wala na dito. Nakikita mo itong cursor ko, sundan mo lang ha. Wala nang adjustment yan. Nabenta na siya.
O ito ang problema. Kung nabenta yung undervalued na beginning inventory ni subsidiary company, guys, that means yung kanyang cost of goods sold undervalued din. Tama po ba? Diba? Beginning inventory undervalued, cost of goods sold undervalued, right? Napunta sa cost of goods sold eh. Diba? Beginning inventory understated din, cost of goods sold understated. Kaya yung 500 na nandyan dapat, na wala na dyan, ilagay mo sa cost of goods sold ni subsidiary. Nandito po sa baba, nilagay ko dito. Nakita mo to ha? 500 ha? Dagdagan ko ng 500, okay? Yung 14,000 ni subsidiary. Yung 14,000 na cost of goods sold niya. Dagdagan ko ng 500. Bakit? Kasi nga understated beginning inventory niya. Kulang yung 14,000 na yan. Ang alam niya kasi cost. Pero tayo, ang alam natin fair value. So for purposes of the Conso FS, dapat naka-fair value yan eh. So plus 500 ako dyan. Gets? Okay. Another one. Ano pa? Inventory. Pangalawa, building. No. Land. Naalala natin yung land, may plus 2,000 na valuation sa land. Eh hindi alam ni subsidiary yan eh. Di ba? Ang land hindi na de-depreciate. Kung magkano value niya dun sa book, normally nakaganon. Di ba guys? Tama? Okay? Kaya, ganito gagawin mo. No? Magdagdag ka sa land ng 2,000. 6 ang sabi ni subsidiary na pinapakita niya. Yan ang cost dun. Hindi yan. For purposes of conso, dapat 2 pa, may plus 2 pa yan. 8 dapat yan. Hindi po 6. Nagets mo? Okay? Alright. So, nag-plus tayo ng 2 dyan. Gets mo? Okay ha? Next, building. Okay? Building. At the date of acquisition, remember guys, no? 10 years remaining life ng building. Sabi niya doon sa date of acquisition kanina, right? 10 years. And may 1,000 na dagdag sa building. Ang building doon, undervalued ng 1,000. Kung undervalued ng 1,000 ang building at the date of acquisition at may 10-year life po yan, di ba? Anong ibig pong sabihin yan? After 1 year, doon sa 10-year life niya, ang remaining book value dapat 9/10, right guys? 9/10. Undervalued ng 1,000 at date of acquisition. Di ibig sabihin po nun, yung depreciation expense niya undervalued din. Yung book value niya ngayon undervalued din. Okay? Okay? Ha? Bali, yung 1,000, kapatid, divided by 10, meron pong, magkakaroon po siya ng 100 peso. That's 1,000 divided by 10. 100 peso understatement of depreciation expense si subsidiary hanggang 10 years. Nigas mo? Nakuha mo? At yung book value ng building niya will be understated din ng, kung 9 ang remaining years, 1,000 times 9/10. Kung after 2 years na, 1,000 times 8/10. Tapos yung depreciation in the second year din ay understated din ng 100. Nagigets mo ko? Ha? At kung after 3 years din, understated ang building niya ng 1,000 times 7/10. Nagets mo? Tapos understated din ng 100 ang depreciation expense niya on the third year. Nagets mo? Kung 6 year din, after 4 year, kung after 4 year, understated, ang book value pa rin niya na 1,000 times 6/12. Tapos yung kanyang depreciation expense dyan din sa 4th year na yan ay understated ng 100. Nagigets mo ko guys? Kasi nga, na-undervalue sa book. Ang dine-depreciate niya sa book is 5,000 yung nandun. Dinivide niya ng 10. Kaya 4,500 nandito. Hindi nga 4,500 dapat eh. Diba? 6 divided by 10 dapat. 6, nakukuha mo? Guys, ganun po yun. Okay. Nakuha, gets? Kaya ito, magdagdag ako ng 900. Bakit? 1,000, isang taon nakalipas, 9/10 na lang. So, plus 900. Okay? Tapos sa depreciation expense, punta tayo sa baba ha. Ito. Yung depreciation expense na 1K, ni subsidiary na 1K, dagdagan ko ng 100. Depreciation ng building, undervalued. Kasi kulang ng 1/10. Nagets mo? Clear. Okay po? Alright. Next, sa equipment tayo guys. Sumunod ka sa akin, kapatid. Ha? Kasi madali to. Promise madali na matapos to. No? Sa libro kasi, mahaba to. No? Ang haba-haba nito sa libro. Eh syempre kapag libro, mahaba be, nakakatamad di ba be? Okay, iba kasi kapag nakikita mo na tapos nakikita mo yung end result, pitik lang siya be. Okay, alright. Okay, equipment. Look guys. Equipment is overvalued by 1,000 at the date of acquisition. And 4 years ang remaining life niya at that time, right? 4 years, di ba? So to cut the story short, 1,000 divided by 4, there will be an overstatement, no? Ang equipment is overstated, by the way, right? Kasi siya ay 3,000 per book, pero 2,000 ang fair value niya dapat at the date of acquisition. 3,000 dinidivide ng 4 ni accountant, ni subsidiary. Pero tayo, for purposes of consolidation, dapat siya ay naka-measure dapat siya ng 2 divided by 4. Okay? Guys?
So to cut the story short, 1,000 divided by 4 may 250,000 over depreciation every year. Okay? So, okay? So sa equipment, 1,000, okay, 4 years yan, isang taon lumakalipas na, 3 over 4. So 1,000 times 3 over 4 na lang ng 1,000. So 750. Bawasan ko na lang ng 750 ngayon. Okay? Bakit? Kasi yung 250 na depreciate na. So sa ano naman, sa depreciation naman, ito naman, 250 sa baba. Gets? Guys, bawasan ko ng 250 yung depreciation expense ko doon. Kasi sobra naman. Gets? Copy, guys? Nako mo? Nakuha? O ayan na. Naipasok na natin yung mga adjustments. Pero, wag mong kalimutan ha, intercompany yung dividend. Itong dividend income na to, 800 na yan. Galing kay subsidiary yan eh. Tanggalin ko yan. Okay? Guys, nakuha? In the board exam, wag kang diretso tanggal-tanggal ng dividend income ha. Kasi pwedeng may investment si parent sa iba. Okay? Pwedeng meron siyang investment sa ibang kumpanya maliban kay subsidiary. Kunwari, sabi ng problem, nag-declare si subsidiary ng 1,000. Multiply mo ownership ni parent doon. 800 dapat ang dividend income ni parent. Kung mas mataas yung dividend income ni parent, ibig sabihin may iba siyang investment. Huwag mong tanggalin yung iba. Yung 800 lang na galing kay subsidiary, tanggalin mo. Okay ha? Nagets? Copy? Ayos? Okay na? Nagets mo? Okay. And of course, okay, huwag kalimutan, no? So, yan na. Ano natin, ito-total natin yung mga yan. We extract the balances, no? Yung book balance ni parent, yung book balance ni subsidiary, i-add natin yung effect ng mga adjustments na ginawa natin, pero i-inject natin yung goodwill. Huwag mong kalimutan yung goodwill. I-inject din natin po yung non-controlling interest. Okay, i-compute natin mamaya. Pati retained earnings ni parent, gagalaw po yun. Iba yung makikitang retained earnings ni parent sa libro niya because of the effect of consolidation. Okay? Ha? Yung non-controlling interest din natin, syempre gagalaw din siya kasi kumita yung subsidiary, nag-declare si subsidiary ng dividendo. Okay guys? Okay, so ito guys, no? Alright, ito muna, no? Ito muna ang tanggalin ko muna to, no, para mas tanggalin ko muna to. Sa katunayan, hindi mo alam yan. Pati ito, of course, hindi mo alam muna yan, no? Okay? Bali, i-line by line mo to, no? Ila-line by line mo yan, i-add mo to, plus yung mga adjustments, makuha mo yung mga balances na ito. Okay guys, makuha mo yung mga yan. Yung goodwill, na-impair ba? May impairment ba yung goodwill? Di ba ang goodwill, tinetest lang ng impairment? Wala. In fact, kumita yung mga kumpanya, may mga profits yung kumpanya kanina, right? So ito, 7.5 pa rin yung goodwill noon, di ba? 7.5. Okay, so ilagay natin dyan 7.5. Okay? Ayan, so yung payables, no, ganun pa, yung total ng dalawa, ito itong dalawang to, yung ordinary shares and share premium that reflects that of the parent. Retained earnings will move. Ito gagalaw to, pati itong non-controlling interest. I-solve natin. But in order to solve that, we need to know the consolidated income. Okay? I-adjust din natin yung income statement. Right? I-adjust natin yung income statement. So, ano yung mga adjustment na nangyari kanina? Sa sales, walang intercompany transaction, wala kang tatanggalin doon. So, ayan siya. 800 pa rin. Total mo lang itong dalawang to. Okay? Total mo lang yan. How about yung cost of sales, di ba? Understated yung cost of sales subsidiary kasi beginning inventories, understated, nagdagdag ka, yan, tatlong yan, o 39.5. Okay? Total mo, wala na po si dividend kasi nga na-eliminate, di ba? Depreciation expense, in-adjust na po natin na ganyan. Ito na yung mga adjustment natin sa depreciation expense, ayan na po siya. And other expenses, no? Total mo lang yun kasi wala nang ibang elimination. Ito po yung profit. Okay? Guys, yan ang tinatawag natin na consolidated profit. Okay? Consolidated profit or net income. Okay? So, yan. Itong consolidated net income, para ma-solve mo itong dalawang to, makuha mo itong retained earnings and non-controlling interest, no? Analyzein natin kung saan galing yung 18,850. Ito, by the way, ang tawag nila dito guys is direct method, okay, to consolidation. Kasi nga, i-inject mo yung adjustment sa account. Kailangan nating gamitin yung reverse approach, yung adjustment method to determine, okay, yung consolidated net income. Ang maganda kasi sa indirect method na tinatawag or adjustment approach, kita mo kung ilan yung adjusted profit ni parent, adjusted profit ni subsidiary. Kasi adjusted profit ni parent at adjusted profit ni subsidiary, pag pinagsama mo, yan yung consolidated net income. Saan ang adjusted sinasabi mo? True parent income, true subsidiary income, equals true overall income. Yung true overall income, siya po yan, consolidated net income.
Okay guys? Ha? Ayos? Okay. All right. So let us check that. Punta ako dito. Punta tayo dito. So ito po ha. Okay. Na. Ayan. Okay. Ayos. Tignan mo tong isang sheet na ito. Look, go back, no? Ganito ang sistema, no, ng pag-a-adjust. Tanggalin mo lang yung mga outlier. Okay? Basically, nilalagay mo lang yung mga adjustment, effect ng adjustment na ginawa natin sa elimination process. Okay, guys? So, kunwari ito, si parent na ito, no? Parent. Tignan, get mo yung book, ano niya, get mo yung book net income niya. Ito, may 11,000 kay parent, 9,000 kay subsidiary. Yung profit nila per book as they reported, we will adjust that to remove yung mga false. Tanggalin natin yung mga mali, no? Yung mga tao dito nakakamali, no? Yung mga hindi tunay, yung intercompany at yung hindi alam ni subsidiary na dapat natin i-inject sa record. Okay, guys? Income statement pinag-uusapan natin ha. Okay, 11,000 si parent, no? Noted, right? Subsidiary is 9,000. Okay? Ano ang nakakamali kay parent? Ano ang hindi tunay sa kita ni parent? Kung may kinain siyang subsidiary, dividend. Di ba? Kung may dividend kay subsidiary, hindi tunay yun kasi nga iisa sila. Alright? Intercompany transaction, i-eliminate kasi hindi tunay. Alright? Kaya ito, dividend, 800. Okay? Tinanggal na natin. Alright? In-extend ko lang dito sa total ha. Guys, kita mo. Okay. Kay subsidiary, ano pa yung kay subsidiary? Yung mga adjustments. Effect ng adjustments. Okay guys? By the way, guys, no? Ito na tinatawag sa mga textbook, kung mahilig ka magbasa, amortization of allocated excess. O, di ba? Yun na po yung mga effect ng adjustment sa income statement. No? Ito na po yung mga tinatawag na amortization of allocated excess sa textbook. Okay ha? Ayan, no? At yung ano naman, yung dito, yung naiiwan sa balance sheet, no? Yung mga naiiwan, yung 9/10, 3/3, 3/5 kanina na pinapakita ko sa iyo, no? Yun naman po yung mga unamortized excess. Eh di wow. Okay po ha? All right. Okay. So yun, no? So let's imagine, no? Ano ang impact ng mga revaluation kanina sa profit ng subsidiary? Ano yung impact ng mga valuation na hindi niya alam? Una, yung inventory. Beginning inventory niya understated. Understated. Diba? Kung understated beginning inventory niya, ang cost of goods sold niya understated. Therefore, profit niya overstated. Right? Kaya, anong gagawin ko for inventory? Because ang inventory na undervalue niya, cost of goods sold, ni subsidiary. So, i-minus ko. Why ko mina-minus? Kasi understated ang cost of goods sold niya. Yung 9,000 na yan is overstated yan. Nag-guess mo? So, i-minus ko. Nakuha? Okay, land. Di ba may assigned value sa land? 2,000. May impact ba sa balance sheet? Ay sa income statement? Walang impact sa income statement unless mabenta yung land. Kung nabenta yung land ngayon, alam mo yung land niya undervalued. So yung gain niya later on overvalued kung mabenta niya. So i-minus ko yung 2,000 diyan kung nabenta yung land. And walang effects, walang transaction sa land. Wala lang. Okay? Nasundan? Alright. How about building? Diba? Yung building na understate ng 1,000, over 10 years ang life niya, 1,000 divided by 10, yan ang kanyang under depreciation. May 1,000 divided by 10 na understatement in depreciation. Kung understated ang depreciation because hindi alam ni accountant ni subsidiary, diba? The profit is overstated. Overstated yan ng 100 as far as the building depreciation is concerned. Diba? Ano pa? Yung equipment. Yung equipment, kung maalala mo, overvalued per book. Kung overvalued per book, over depreciation ngayon. Sobra depreciation expense niya. Diba? Ng 250. So, anong gagawin ko? Na undervalue yung net income niya. Diba? So, i-add ko. Guess mo ko? So, i-add ko. Naku mo. Yan. Ito, wala na. Wala nang iba. Diba? Wala na. Right? Wala na. So, itotal mo lang yan, guys. Sinabi ko, true income yan. Sa libro, adjusted net income sabi niya. Pero yan ang tunay na income. Okay? Itotal mo na yan, kapatid. No? Yan. No? That's 10,200 true income. Okay? Pagkatapos natin ipasok yung tanggalin natin yung effect ng mali at ipasok natin yung mga effect ng adjustment para makuha natin yung tunay na income. So, true income ni parent, 10,200. No? True income ni subsidiary, 8,650. True income plus true income, pag pinagsama mo, ito din, 18,850. Yan lang din yung nakikita mong consolidated net income dito sa direct approach. Nakama? Same po. Kaya lang, ang ganda lang nito, kapatid, na ang ganda nito, baby, na is kita mo yung kita ng subsidiary, kita mo kita ni parent. Okay? Okay? Hahati, bakit?
Kailangan natin i-split yan kasi nga yung kay subsidiary, wag mong kalimutan, sinabi ko na kanina, yung kita ng subsidiary, sino maghahati? Parent at non-controlling interest, right? 80% pupunta kay parent, 20% pupunta sa non-controlling interest. Guess mo ko? Ha? Okay. Kaya ito guys, no? Ito, 80% of 8650 na kita ng subsidiary, 80% of that will be taken out and it will be transferred there to the parent. 80% po niyan nandito. Kaya inilagay ko na 80% dito. I-add mo yung kay parent na solo niya plus yung 80% ni subsidiary, 17,120. Yan ang tinatawag na parent share in consolidated net income, baby. Guess mo? Ha? Nakuha. At yung naiwan na 20% ni subsidiary, 1,730, that's 20% of 8,650. Yan naman yung non-controlling share in consolidated net income. Okay? Andali, di ba? Walang kwenta. Tama? Nasundan mo? Okay. All right, guys, no? So, in your reporting for purposes of financial reporting, ano ka dito eh? Gagawa ka ng disclosure sa baba nito. Attributable to, ganun yun be, na parent company. And then, attributable to subsidiary company. Sa baba ng consolidated financial statements. So, i-link ko na lamang po, ha? Yan. Alright, i-disclose natin na ganyan. Okay? Wait lang. Alright, yan. Okay. So, i-breakdown mo na ganyan. Alright, and then total mo siya, kapatid. Sum. Okay? So, dapat, ano nangyari? Ha? Nangyari. Ayaw niyang tumanggap na, ayun. Okay. O, sige, ganyan po siya, kapatid. Na? Ipapakita natin yung breakdown ng consolidated net income. Okay? So, hindi pa tayo tapos sa ating dalawang ito. No? Itong retained earnings natin and non-controlling interest. No? Hindi pa natin yan tinapos. Ayusin natin yan. I-compute natin sila. Okay? So, going back on consolidated net income, ang retained earnings, guys, ang retained earnings kay parent yun, right? Yung account na retained earnings kay parent po yun. Yung non-controlling interest kay yung mga ibang shareholder ni subsidiary yon, di ba? Okay? Ipat ko to. Alright? So, to compute for the retained earnings, of course, you have to get the retained earnings balance in the last consolidated financial statements, which is at the date of acquisition, no? Kanina, kung naalala mo, ano ba yung retained earnings natin at the date of acquisition? Ito po, 500, no? At the date of acquisition. Yun ang magiging beginning natin, no? Yung magiging beginning balance natin dyan, ayan, 500. Tapos, yung share in net income ni parent na ito sa consolidated net income, lagay mo lang din, isama mo dun, of course, no? Okay? At may dividendo si parent. Naalala mo yung dividendo ni parent? Yung dividendo ni parent na 4,000, shareholder lang ni parent yun. Walang share ang non-controlling, walang share ang non-controlling dyan. 100% ng, normally, 100% ng parent dividend kay parent lang pupunta. So, minus ko dito, 100% ko na tinanggal ko yan sa kanya. Get? So, yan. I-total po natin yan, no? 500 plus yung share sa net income, less yung 4,000 parent dividend, 13,620. That is, kapatid, yung ito, no? 13,620. Yan yung consolidated retained earnings. Okay? At the end of the period. Okay? How about non-controlling interest? No? Non-controlling interest, 4,000 nung una, nung date of acquisition, right? Isama natin yung share. Ito, guys, no? Ito, yung share niya, 1,730. Kita ng non-controlling interest mula lamang kay subsidiary. 1,730. Pero wag mong kalimutan, si subsidiary may dividendo din, di ba? 1,000. Pero hindi lahat nun kakainin na ng controlling. Mahahati yung 1,000 dividendo ni subsidiary. Mahahati 80% pupunta kay parent, 20% maiiwan sa non-controlling. Kaya po kapatid, ito po ay 1,000 multiplied by 20%. Yan lang ikaltas ko dyan kasi non-controlling sinosolve ko. Ha? Okay? Ito 4,000 ito multiplied by 100. Ha? Okay? Gets? Alright. So, itotal natin po yan, 5,530 ang retained earnings. I don't know. That's not retained earnings, sorry. Ito po ay tinatawag natin na non-controlling interest. Okay? As of non-controlling interest.
as of December 31, 2019. Okay? So, ilagay natin dun sa ating balance sheet. Ilan yon? That's 5,530. 5,530. Okay? So, ito po ay 86,750. Okay? Dapat magtutugma sa total asset natin sa taas. Okay? Tama po tayo, kapatid. No? Ayan, nagtugma po siya. Kung sa auditing firm po yan, yan yung tinatawag nilang bangga. Di ba? Nagbabangga. Okay, so that's 86, 750. Ito naman po ay 86, 750. Huwag muna kayo maingay. May mga nagtatanong ng maingay. Okay? Nagets mo, kapatid? So, ganun po siya, kapatid. Na? That is the process. Okay? That is the process. But ganito po, I'll give you alternative way na pag-compute ng non-controlling interest. Kasi nga, in the Philippines CPA board exam kasi, kapatid, no? May mga questions na tatanungin yung non-controlling interest, no? Several years into the future. Okay? Mula dun sa date of acquisition, maybe 7 years. Siyempre, kung gagamitin mo yung direct approach, katulad po ng ginawa natin na process, 7 beses mo gawin yan na iikot-ikot ka sa ilang sa ilang tawag dito, ilang taon, di ba? Ang hirap, right? There's another way of getting non-controlling interest as of a period in the future, at a point in time in the future. So let me help you do it. Na? Okay, so per our computation using the direct approach, which was validated by the consolidated balance sheet, bangga tayo, walang problema. No? Okay, so you can do this as well. This is the direct approach. No? Ito guys, direct approach po yan. No? Yan ang sinasabi nilang direct approach. No? Okay, ayan. There's another way of doing it. No? So paano? No? We can get it by taking the fair the stockholders equity of the subsidiary. Kasi ang non-controlling nandun naman eh. So, she na lang she as of December 31, 2019. Okay? We'll get that. So magkano bang total ng she niya as reported to us December 31, 2019? Magkano ba ang she niya? Si subsidiary company, payables yan, no? Wag natin isama yung 14, no? Ito lang, dito ko lang titingin. 10, 10. Ilan yun, guys? Ha? That is 23. Ano? O, 23,000. Okay, wait lang. 23,000, guys. 23. Hindi ka pa nawawala? Baka nawala ka na, ha? Okay? Ayos? So, 23,000 yung stockholders equity. Remember, guys, these are based, uulitin ko sasabihin sa'yo, itong 23,000 na ito ay based sa book valuation at the date of acquisition. They do not reflect the fair valuation that was required by the PFRS. Ito, mali pa lang as far as the PFRS is concerned. Mali yan. I-adjust natin. Ipasok natin yung mga mali sa kanya na hindi, na yung requirement ng PFRS na wala pa sa kanya. Ano yung mga yan? Asset less liability is equal to stockholders equity. Net asset to guys eh. Overstated at understated yan. Ano ba yung mga asset na may misvaluation pa ngayon? Inventory, building, ano pa ba? Equipments, inventory, land, building and equipments, yung mga yun, di ba? Pero yung tawag dito guys, pero yung inventory, nabenta na, walang effect yan ngayon sa net asset ngayon kasi nabenta na, na-expense na, wala ng effect. Okay? Ano pa? Ha? Yung land, di ba? Yung land. Okay? Yung land natin, kapatid, undervalued pa siya under the book of the subsidiary. Di pa niya alam hanggang ngayon, inosente pa rin. Alright, ha? 2,000 yun. Alala mo, di ba? Plus 2,000 tayo kanina dun sa balance sheet, right? Ito lang guys, yung mga adjustment natin dito ang ipinapasok natin. Ha? Yung mga adjustment natin dyan. Ito. Ha? Okay? Alright? Ano ba? Ha? Kasi bakit mo plinas yung land, sir? Bakit mo plinas? Kasi nga, the land in the book is undervalued. Kaya 23,000 lang yan. Hindi niya kasi alam, right? Na may 2,000 pa, di ba? Okay. Alright. Kaya i-add natin, i-correct ko to reflect the valuation required by PFRS at the date of acquisition. Di ba? Ano pa be? Land? Building. O, naalala mo yung building. Di ba yung building, undervalued, undervalued pa ngayon yan. Undervalued ng 1,000 doon. After 1 year, over 10 years, 9 over Di ba? Undervalued to na 1,000 times 9 over 10. Ay, bakit? 12 yun, sorry. Okay? And, 9,000. Ay, hindi 1,000 yun. Sobra naman. 1,000. Ayan. Okay? Si building.
Ito pa, si equipment, no? Si equipment, kapatid, overvalued yun. So, minus tayo dyan, no? Minus, minus tayo. Minus 1,000 times. Ilan yung life niya? 4. Isang taon na natapos. 3 over 4 times 3 over 4. Okay? O, 750. Okay? So, sila ay undervalued ng 2,000. Kaya plinaplas ko para makorek ko yung assets niya, no? Si building undervalued ng 900 today. Kaya plinaplas ko. Equipment overvalued pa ng 750 to date. Kaya minaminus ko. Okay? Alright. So, i-minus natin yan. Ay, i-total natin yan. Kapatid, na? Pinag-total natin yan. Ganyan. Look, Alright. Oh, this is what? The fair value of, fair value of net asset yan. As of December 31, 2019. Okay? Ayan. Okay. Paano yun ang controlling interest? Syempre, i-multiply mo yung NCI percentage. Ilan ba ownership ng NCI sa net asset niya? 20%. Diba guys? 20%. So, multiply natin yan. No? Yun, 20%. Okay? Alright. 20% of that is how much? 5030. Sir, hindi bangga 5530 yan ha? Kasi guys, ito yung tinatawag lang per value NCI, NCI ito, non-controlling interest at fair value of net assets. 'Di ba? Sabi ko sa iyo, bebe. Okay? At the date of acquisition, dalawa valuation method mo. Mamili ka, fair value mo siya i-measure or fair value of net asset. Hindi naman po kasi natin sinunod yung fair value of net assets Anong ginawa natin? Binalue natin siya ng 4,000 nung araw. Naalala mo yun? Nag-fair value siya. So ito, kulang pa yan. Why? Kasi nga, nagkaroon ng goodwill kasi naka-fair value siya. Idagdag mo yung goodwill to NCI. Diba? Naalala mo ba yung analysis natin ng economic goodwill, di ba? Di ba fair value of the company? Naalala mo ba yung kanina, yung analysis na yon? Naalala mo? Ha? Magkano yung goodwill to NCI? Ha? Naalala mo? Di ba? 7.5 ang goodwill natin, total goodwill natin. Naalala mo yon? 5,000 of that is control premium, 2,000 is goodwill attributable to the parent, right? At may 500 po tayo doon. Naalala mo yon? 500 tayo to NCI. Di ba sabi ko kanina, tandaan mo yan, di ba? Yun, ha? Okay? Ayan. Alright. Do not worry guys, no? Itong video na ito will stay for siguro mag-stay siya ng ayaw ko lang na mag-relax kayo. Gusto ko sundan niyo to para mag-gets mo. Mag-stay ito ng ilang minuto naman, ha? Okay? Ayan. Okay? Eto na kapatid ang NCI at fair value. What? As of December 31, 2019. Ha? Yun. Yun Siya yun. Ha? Nag-gets mo? Siya yun. Siya yun obe. Ganyan. Okay? Well, that's it. Yan po ang consolidation, no? At the date of acquisition and consolidation subsequent to date of acquisition. Okay? So, ang gawin mo is i-browse mo tong lecture ko, no? At yung mga pinaggagawa ko dito, no? Okay? Best siguro kapag i-print mo yung materials mo and then follow the process para tapos mo na. 'Di ba? Nahawakan mo yung ilong at buntot ng palos, tapos na yan, be. Huli na yan, ha? Okay? Ganun lang yun 'di ba? Okay? Alam mo paano nagsimula at anong katapusan, madali na yan. Hindi mo na kailangan mag-memorize ng elimination entry. Hindi mo na kailangan mag-memorize ng formula. Guys, ang nagpo-formula dito ay yung hindi niya naintindihan, yung yung purpose at ano yung kalalabasan. Kaya wag ka nang mag-formula. Just look at the process. And alam mo na kung ano expectahin mo sa mga ending balances. Actually, in practice, sa totoo lang, alam mo yung ending balances niya, hindi mo pa nga alam elimination entries Alam mo yun, ha? Kaya kalokohan din ko minsan ang elimination entries. Pinahirap nila kasi naitago siya. Well, maganda din naman kasi may consistency, di ba? May kaya lang, iba kasi ako mas mas maganda sa akin yung visual, no? Okay, alright guys, so that's it, no? Tandaan mo po yung yung mga nangyari, no? Tandaan mo sila. Okay? Kung ano yung mga effect ng adjustment, ano yung mga i-eliminate, paano mag-measure ng retained earnings, paano mag-measure ng non-controlling interest, di ba? Ganun. Okay? Paano mag-split ng profit, consol profit to that of the parent and the subsidiary. Ayos! Power! Okay. Sige, punta tayo sa yung favorite mo, Upstream, downstream, wow, Okay.
Upstream, downstream, ha? Kapatid, sa elimination, sa practice, wala naman po talagang upstream at downstream. Kalokohan yan. Okay? Anong upstream, downstream ka? Sa practice, alam nyo kung gaano ano yan, subukan mo nang mag-consolidate ng financial statements ng Ayala Corporation. Nakita mo ang dami, di ba? May anak sa tuhod, anak sa talampakan, anak sa ingron na nakadikit sa kuko, anak sa bakterya na nakadikit. Ganun karami. Ha? Paano ka mag-consolidate kung ang alam mo lang dalawa lang, ha? 'Di ba? Kalokohan 'yan Dapat lakihan nila ng konti. Yung may lateral consolidation, tatlo sila, may sister company, may parent. Yung dalawang sister company, may anak, may apo pa. Gagawa ka ng conso FS pataas. Ang galing. Pero ang daling gawin, promise, ang daling gawin. Sobra. Okay? Kaya lang yun nga kasi, humirap yan gawa ng upstream, downstream, ha? Phoenix ang utak. Okay? Hindi dapat ganun ang edukasyon. Dapat ang edukasyon ay logical, bebe. Ha? Tinginan, ha? Okay, alright. Punta tayo doon sa punta tayo sa consolidation. Elimination ng inventory. Wait lang guys. Labas natin, no? Kailangan ko yung aking dito. Kailangan ko yung isang device, no? Para mailabas yung Okay? Wait lang. Punta tayo sa PowerPoint. Ayan, nandiyan ka na ba sa PowerPoint? Share ko ulit. Share. Okay. Alright, we're done with this consolidation. Subsequent. Ba't ayaw? Ba't ayaw? Punta tayo dapat dun sa third na niya, no? Third na, hindi ba ito yun? Okay. Kim, gumalaw ba sa inyo? Doon nasa inventory na tayo? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Alright. O sige guys, no? Before we touch this problem, I want you to realize one thing. Meron lang akong papakita para hindi ka mag-memorize ng kapag upstream ganito, kapag downstream ganito. Actually, in practice, wala tayong pakialam kung saan papunta yan. Basta ang importante, alam mo kung saan galing at saan papunta. Okay? Alam mo, hindi na importante yung upstream, downstream. Kung mag-memorize ka pa ng formula, ang ibig sabihin nun, hindi mo ito naintindihan. Okay? Logical lang to kapatid. Napakadali niya. Wait lang ha. Ilipat ko kayo. Guys, ito no. Wait lang. Ganito. I'm hoping na meron kang copy nito. Kasi kapag magsusulat tayo sa magsusulat ako sa board na maliit, matatakpan niya kasi po ito, no? Okay? So pero tingnan muna natin. Pag-usapan muna natin ito, no? You look at the data, ha? Okay? May mga critical information na kailangan nating i-note diyan para swabe yung ating pag-uusapan. Okay? Guys, gawin ko yung 2019. Ha? Sumabay ka sa akin, ha? Gawin ko yung 2019. Papakita ko yung procedure niya. Yung 2020 gawin mo din. Okay? Ha? Deal? Maski hindi tayo magkaharap, ha? Okay? Gawin mo yung 2020 following my logic, my explanation, and then later on, I'll do it. And then i-confirm mo kung gets mo. Ha? Okay lang po. Kakaintindihan tayo. O ha? 80% daw ng ownership ni parent kay subsidiary, may mga sales figures po sila diyan, no? Ayan na, may income sila. And then may inventory sila, no? 2019 and 2020 figure, ending inventory. All right? So to facilitate our discussion, kapatid, no, excuse me. Ang ginawa ko na lang is nilagay ko dito yung sinimplify ko na yung figures, no? ng mga intercompany transaction. Nilagay ko na lang in a table para mas madali mo makita. Pero sa board exam, promise naka-parenthesis yan. Pagtiyagaan mo, iayos mo siya para madali mo siyang i-gets. Hindi ko naman pwedeng gawin yung ganun kasi seminar naman ang ginagawa natin ngayon. Mas importante yung process kesa yung nitty-gritty of problem solving. Ha? Okay? Ha? So guys, yan. Andyan. Ito lang, clarification lang. Ang margin. Anong margin? Anong intindi mo sa margin? Ha? Ha? Based on sale po yan. Ha? Gross profit rate. Kung markup, ano ba minamarkupan mo? Ha? Markup, ha? Cost, based on cost yan. Ha? Margin. Kaya lang kung minsan may mga kalokohan sa board exam, margin based on cost. Ha? Kapag ganun, di ba? Kapag ganun na yung wordings niya, of course based on cost na yun. Ha? Okay? Ha?
Alright, kapag binabaliktad niya yung mga intended, yung mga natural meanings ng mga bagay-bagay, attach mo kung ano yun, nandun talaga. On cost, sabi niya, on cost, kung on sales, sabi niya, edi on sales. Okay? Alright guys, so, okay, ilipat ko muna kayo sa kabila, no? Dito. Kaya na magsusulat tayo. Alright, konting ano lang. Ito lang, visualization lang. Kapag ito, gawa ng tao, ha? Ang elimination ay gawa ng tao. Madali lang siya. Kung gawa ng Diyos, wag mo nang isipin kasi hindi para sa iyo 'yan. Ha, pero kung gawa ng tao, tao ka naman, 'di ba? Maintindihan mo 'yan, 'di ba? Maliban lang kung hindi ka tao, 'di ba? Alright. Wait. Okay. Ay, lipat natin. Tagal ah. Wait lang, kapatid. Matagal siya. Uy, bakit ang tagal mo? Hindi lang ha. Lilipat ko sa isang device kasi magsusulat ako dito. Naku, ba't ang tagal? What's happening? Yan. Kaya hindi pa magpapakita dyan? Wala? Sir, Unable to connect. Sabi niya, why? Why? What's happening? Yung yung on your side, nakikita niyo yung aking board? Hindi. Not yet, sir. Not yet. Tap, choose Lenovo, blah, blah, blah. Wait lang, for a while. Paingay nga, Madina. I-install ko lang kanina ng ito. Paano yan? O sige, ganito na lang guys kasi hindi siya mag-connect, no? I'll just use yung yung bigger na lang. Medyo pangit ang sulat pa man din, no? Sige. Hindi ko siya feel, pero sir. Okay. So you can share screen, sir, through whiteboard. Through whiteboard. Yes, sir. In Zoom. But if I use whiteboard, I cannot see yung di ba? Yung na lang, Kim. Let's use ito na lang, itong screen na lang kasi ito. Kita nyo on your side, kita nyo ba on your side, ito yung mag-erase na lang ako dito. Dito na lang ako mag-illustrate. Konti lang naman itong sasabihin ko, no? Konti lang na appreciation. Kapag na-appreciate mo to, deads nito, kuha mo na siya. Wala ka ng problema. Kaya lang, maliit yung pagsusulatan ko, no? Kaya, i-maximize natin, ang hirap nitong malaking board eh. Okay guys? Alright. Okay. So, on your side, Kim, I know kung nandyan na po yung nakikita nyo na yung elimination ng inventory. Yes, sir. Yes, okay. Sir. Teka, subukan muna natin na magsulat kung makakasulat. Sulat. Okay, alright. Sige. Okay guys, so ganito po siya, no? Before you is, ito na nga, no? Income statement ng parent company and a subsidiary company. And accordingly, may mga intercompany transactions po sila. Si parent, meron siyang binenta, no, kay subsidiary. Yan ang amount niya, ito yung margin niya, 1/3 ang hindi nabenta ni subsidiary. Hindi niya na-resell to the outside world. Okay? Parent subsidiary naman to, pabenta kay parent. Ganyan, same logic, no? 2020 din. Yan, same logic. Okay. Now guys, ganito po. Una, no? Kailangan mong ma-appreciate na ang purpose, ganito ya. Wait lang. Pwede ito eh. Wait lang ha. Ang hirap eh. Okay. Ganito yan kapatid, no? Ang hirap magsulat dito, promise. Ito yung parent, ito subsidiary. Imaginein mo to. Connect with me, baby. Ha? Kasi kung na-appreciate mo to, sabi ko nga sa inyo, ito lang siya. Ito lang, itong table lang na to. If you can formulate this in your mind, madali. Okay? Parent to ha? Parent yan, subsidiary. 2019 muna tayo ha? 2019 tayo. Si parent, kung titignan mo, no, nagbenta siya ng eto, 8,000. Yang sales niyang yan, benta niya kahit kanino. Benta niya sa subsidiary niya, pati benta niya sa tagalabas. Okay? Si subsidiary din, may 5,000 na sales. Benta din niya yan sa kay parent niya at benta niya sa tagalabas. Tandaan mo, itong dalawang kumpanyang ito, no? They do not regard themselves as related as far as their individual books are concerned. Ha?
Basta nagbenta sila, sales, maski parent nila binebentahan nila. Ganun din po si parent. Basta nagpalabas ng goods yan, sales din yan. Basta kahit kanino yan, basta nagbebenta siya. I-record niya ang sales. Okay? Now, look guys, parent and subsidiary. They are operating separately and they are accounting, no? Na tarito yung kanilang sales at yung mga expenses or income nila without regard to each other as economically connected, no? Okay? So, look, itong si parent, no? Kapag magbenta siya dito, 'di ba? Ito, tingnan mo to, 1,000 na to, nakikita mo 'yan, 1,000 na 'yan. Right? Binenta ni not 1,000, sorry, 1 million. 1 million na 'yan. Binentahan niya si subsidiary, record po ni parent na sales po 'yan. Record niyang sales. Kaya ibig sabihin, yung 8 million ni parent na 'yan, 1 million ang intercompany, ang tawag natin diyan intercompany, yung iba, yung 7 million, benta niya sa labas. Ito ang tunay. Tunay na sale yan. Sabi ko nga, kung magbentahan yung dalawang related party, any transaction sa loob, dalawa man sila, tatlo sila, o 10 sila, i-void natin yan. Kaya tanggalin natin to. This is not true. Gets mo ko? Itong benta niya sa labas, true. Gets mo? Kasi nga, iisa sila. Tanggalin natin yung effect ng intercompany kasi nakaka-mislead. Look, may isa pang mali dyan. Yung sales na 1 million ni parent na yan, na ito, mali yan. Hindi yan tunay na sales as far as the economic entity is concerned. Pagdating kay subsidiary, ire-record niyang purchase yan. Guess mo? Siyempre, i-record ni subsidiary na purchase yan. Mali din po yung purchase na yan. Kaya yung cost of goods sold ni subsidiary, mali na rin. Sales ni parent, mali. Sales ni subsidiary, yung purchases ni subsidiary, pati cost of goods sold niya, mali na rin. Ha? Okay? Diba? 1 billion na sales niya, 1 million din na purchase sa kanya. Diba? Nagigets mo? Kay subsidiary yan. Tanggal din natin yung purchase na 1 billion kay subsidiary. Gets? Nakuha. Isa pa. Kay subsidiary tayo titingin naman. Look guys imagine mo to, ang dali lang nito. Okay? Si subsidiary, nagbenta siya ng worth 800. Okay? Alright? So, kay parent. So, ganun nangyari din. Ito, nagbenta siya dito. 800,000 guys, no? 800,000. Sales, sabi niya. Si parent naman, purchase, sabi niya. Kung titignan natin silang dalawa bilang iisa, kasi ano sila, consolidated group lang sila, iisa lang sila. No? Etong sales na 800 na yan, mali yan. Yung purchases naman din po ni parent na yan, mali din yan. Nages mo? Tanggalin din natin yan. Kasi nga, hindi tunay. Sa sales ni subsidiary na 5,800,000 ay hindi tunay. Meron siyang benta sa labas. Ilan po? 4.2 million. Ito tunay. Nages mo? Ha? Kung titignan natin silang dalawa, kapatid, ano ang tunay na sales? 7 saka 4.2. At itong mga sales at purchases na yan, ang intercompany sale, by the way, siya din lang po intercompany purchase. Nasundan? Kasi sale na itong isa, purchase nung isa, sale nun, purchase nitong isa, di ba? Intercompany is equal to intercompany purchase. Tandaan mo yan. Okay po? Ha? So, anong consolidated sale? Simple. 7 plus ito, 4.2. Yang dalawang yan. Yan ang consolidated sale. Nakuha mo? Okay? So, walang tama dito? Walang, kung mahilig ka sa formula, ano bang sabi ng formula mo dyan? Total sales of the parent and subsidiary less intercompany sale. Bakit ganon? Kasi nga yung intercompany sale, bentahan sa loob at hindi tunay. Gets? Kapatid? No? O ganun po, ha? Basta lahat ng nasa loob ay inot. Now, eto pa. So yun, tignan mo lahat ng intercompany sales. So yun, ang first na procedure na gagawin mo, identify intercompany sales. Sino nagbebenta? Kanino pupunta? Okay? Sir, dadalawa lang naman sila. Oo, kung dadalawa yan. Pero in practice, kailangan mong alamin kung kanino pupunta kasi marami. 10 yung mga yan kung minsan. Di ba? Yung parent nagbebenta doon sa apo niya, doon sa, ganun yan eh. Okay, so kailangan alamin ang source, kailan mapunta. No? Direction muna. Yung ganito ba? Sana yan? Guys, itong ganito. Itong ganito ang ibig kong sabihin. Dapat alam mo yan. At pangalawang alamin mo sa intercompany transaction amount, magkano. Okay? Magkano yung binibil. At pangatlong dapat mong alamin, no? Inarrange ko na rin para sa inyo, guys, no? Is yung kita, yung markup nung nagbebenta. Okay? Sir, bakit ko kailangan alamin yung markup na nagbebenta?
Kasi nga, guys, kapag doon sa binenta, kunwari ito, yung 1 million na binenta ni parent kay subsidiary, kung may naiwan kay subsidiary niyan, alam mo impact niyan, guys? Ha? Madidistort yung cost of goods sold ng subsidiary, madidistort pati ending inventory niya. Kunwari, sa 1 million na yan, okay, may kita na 30% dyan. What is 30% of 1 million, guys? Ito, margin to, 300,000, right? Okay? 300,000, right? May palaman. Palaman na lang, di ba? Yung pandesal, di ba? Lagyan ng, di ba? May palaman na 300,000 sa 1 million, right? Pero ang alam ni purchaser, ang alam ni subsidiary, 1 million yan. Pero, di ba? If we look at them both, hindi 1 billion yan. 700 lang yan. Nagigas mo? Kasi nga, parent and subsidiary are one. Kung ilipat mo man yung goods, kung anong cost ng isa, ganun dapat yung cost din sa kabila. Nagigas mo? Pero hindi nila nga alam yun kasi nga, di ba? Naglalagay sila ng markup, right? So, we need to know the markup para alam natin kung ano yung overstatement kung may naiwan man. Nagigas mo? Ha, look guys, look ha. Kung dun sa 1 million na yun guys, dun sa 1 million na, kung kalahati na benta ni subsidiary sa labas, okay? May 300 sa 1 million na yan. Yung cost of goods sold ni subsidiary, ma-overstate ng 300. Nagigas mo? Ha? Kapag nabenta niya sa labas, magre-record ng cost of goods sold yan, right? Hindi pala. Sorry. Di ba 300,000 yung profit na nandun sa 1 million? Kapag mabenta ni subsidiary sa labas yung kalahati, ma-overstate ang cost of goods sold niya ng 150 kalahati. At yung unsold niya na naiwan, na naka-record ng 500, di ba half of 1 million, 500, right? Na overstate din yung ending inventory niya ng 150. Di ba be? 150. Alam mo yung 150 be? Ha? Okay. Ha? Nagas mo? Kaya kailangan nating i-monitor yung markup para alamin kung magkano kita doon. Okay? So for that purpose, computein ko muna tong 2019 na lang para madali. Para sa'yo ay para, sabi ko, para mabawasan na yung mo, no? Yung ginagawa mo. So ito no, so markup no. Alamin mo markup, so 300 for this one, no? Okay? And then, okay? Ito naman, paki-compute na rin tong isa para tapos na tayo, wala tayong problema. Yung subsidiary to parent 800 yan, 25% markup. Markup is based on cost. Okay? So to compute for the margin, 25 over 125. Or kung ayaw mo ganyan, 800 divided by 1.25. Kasi yung 800 may cost na 100% plus 25% na markup. So, 800 divided by 1.25 na lang, be? 40. That is the cost. O, multiply mo ng 25% of that, 160. Ha? So, guys, this is 160,000. Ang profit na nandyan. Okay? Ha? Okay? Alright? And then, alamin kung ano yung unsold. Okay? Ulit. First, alamin yung direction ng intercompany sale. Source, kanino pupunta. Guess what? Pangalawa, magkano yung amount. Pangatlo, magkano yung palaman na nandun. Okay, nakuha na natin yung palaman. Ayan, palaman. Pang-apat na kailangan mo alamin guys is ilan yung natira. Sir, yung nabenta, wag mo nang problemahin. Natira na lang. Mag-focus lang tayo sa impact niya sa ending inventory. Kasi madali naman na huliin yung purchases at sales. Walang problema dun. Natira na lang. Natira doon sa bumili. Okay? Sa group ng consolidated group. Okay? Sa mga kinokonsumo, katulad nito, yung kinokonsumo parent at subsidiary. Okay? Nung nagbentahan sila, ilan natira? Ilan yung nabili nila sa kapwa nila na hindi pa nila nabenta sa labas? Yun. Ha? Okay? We need to know that. Okay. Alright, so here na, given na po dito. So ito, okay? Doon sa parent to subsidiary, ito guys, sa parent to subsidiary, may 300,000 na palaman, yung 1 million. 1/3 hindi nabenta nung bumili. Sino bumili? Subsidiary. Ito, magkano ba 1/3 ng guys? Magkano ba 1/3 ng 300? 100,000. Okay? So, anong ibig sabihin yan? Ano itong 100,000? Kay parent, yan ay unrealized gain for purposes of consolidation. Ha? Sir, bakit unrealized gain? Nung binenta ni parent ang 1 million, ginain na niya 300. Sinulat niya sa kanyang income statement, kaagad-agad 300,000 ang gain niya. Pero if we look at them as one, parent and subsidiary guys, as one, bawal i-record na income yung 100 kasi nasa loob pa, nasa ending inventory pa ni subsidiary, hindi pa kita yon, nasa loob pa. Kaya hindi ko i-aalaw na kita ni parent yung 100. Kaya ang tawag natin diyan sa elimination guys is, ang tawag natin sa consolidation, intercompany elimination, ang tawag natin yan, unrealized gross profit. Hindi pa kita. Guess mo? Dahil nasa ending inventory siya, unrealized gross profit N ang tawag natin diyan. In the perspective of the parent, unrealized gross profit N. Nag-guess mo? Okay. Kay subsidiary naman, ano po siya pagdating kay subsidiary? What is that 100?
Ang 100 na yan, be, nakabaon sa ending inventory ni subsidiary. Nagigets mo? Overstatement of the ending inventory ni subsidiary yan. Yung unrealized gross profit end ni parent is overstatement in the ending inventory of the other side of the subsidiary. Naiintindihan mo ba ako? Ha? Tandaan mo to, be, para hindi ka na mag-memorize. Logic lang to. Ha? Napakadali. Very procedural to. Ha? Okay? Kasi nga nakakaano, alam mo, when I studied this na during my young years, no, I did this on my own. Hindi ako nagbabasa masyado ng libro kasi kapag pinapanood ko yung worksheet, ang dami, di ba? Elimination and Jesus Mariosep, di ba? Okay? Kaya ang ginawa ko, kumuha ako ng, alam mo, yung kartulina, yung kulay, ano ba yun? Kulay yellowish na papel, na yung malaki na ganun. Sinulat ko dun, physical. Ito, nagbenta dito, ito, nagbenta dito. Ang gusto ko daw gagawin ay tanggalin kapag nagbenta sila. Kasi, di ba, ginanon ko. And I came up with this. So I never memorize any formula in consolidation. Even in practice, I just look at the balances. Give me the transaction, the intercompany transaction. No? Make sure na kompleto yan, di ba? Tingin na lang ako. Hindi ako nagre-rely dun sa mga spreadsheet na binigay ng firm. Okay? Ganun po, guys. Ha? Kasi logic, madali. Ha? Alam mo kung anong ginagawa mo. Alam mo purpose ng ginagawa mo. Kaya mo nang gawin yan without any formula. Kung formula ka pa, duguan ka lang ng ilong dyan, sayang. Okay? Ha? Kasi kung naka-formula ka nga, sabi ko, you will not work in. Hindi mo kaya sa practice yan. Mahirapan ka. Yes mo, ha? Ulitin ko, ha? Guys, no? For the last time. Sino nagbenta? Kanino mapupunta? Amount. Margin. Alamin mo yung palaman. Ha? Okay? Kung nalaman mo na yung palaman, ilan yung hindi nabenta nung bumili. Okay? Yung fraction na yun, percentage ng hindi nabenta, multiply mo sa markup, makuha mo yung palaman na naiiwan sa ending inventory ng bumibili. Kung titignan natin silang dalawa, hindi dapat profit ng nagbenta yun. Kaya unrealized gross profit end nung nagbenta yun. Okay? Ha? The unrealized gross profit end of the seller, the unrealized gross profit of the seller is the overstatement in the ending inventory of the buyer in the group of enterprises in the consolidated group. Gets? Ha? O ha? Tandaan mo yan. Okay, ito. Ito, gawin natin to. Alright, 160, di ba? May markup na 160. And 1/4 daw ang hindi nabenta ni purchaser. Sinong purchaser dyan? Subsidiary to parent yan, guys. Subsidiary to parent. Okay? So, kung subsidiary to parent, sino ang hindi nakabenta? Si parent. Hindi niya nabenta 1/4 to the outside world. So, 1/4 of 160 is 40. Okay? 40. So, ano tong 40 na to? What is 40? Okay? Nung binenta ni subsidiary kay parent yan, record na niya, income niya buo yung 160. Pero sumabit yung 1/4 kay parent. Iisa lang silang dalawa sa tingin natin sa consolidation, right? Kaya hindi dapat ma-income yung 40. Kaya pagdating kay subsidiary naman, ano tong 40? Unrealized gross profit end yan. Nagets? At ano naman kay parent yung 40? Ha? Overstatement in the ending inventory of the parent. Gets? Okay? Yung unrealized gross profit ng another party is the overstatement in the ending inventory of the other party. Doon lang tayo titingin. Ha guys? Sa apat na yan. Intercompany transaction, amount, magkano palaman, magkano naiwan. Okay? Mag-i-compute mo lang yung unrealized gross profit. Ganon. Okay? Ayos? Nagkakaintindihan tayo? Yan lang ang mga elementos na kailangan mong alamin. At pinakita ko na yung mga bagay-bagay na dapat mong gawin. Okay, eto na. Gawin natin yung consolidation. Wait lang guys, mag-i-erase ako. Hindi ko kasi maipasok yung medyo maayos-ayos na malaki sana yun eh. Mag-i-erase muna ako ha. Okay na to, nagets mo na to no? Okay, o tanggalin ko to muna. Dito muna tayo magsusulat. I-maximize natin yung space kasi walang ibang space. O, may 40,000 dito ha. Yan. May 40,000. Okay. Sige. So, eto, tanggalin ko muna to. Tanggalin ko na to. Ano? Nakita mo naman na, di ba? Ano na? I need this space. Yan ha. Hirap nang magsulat. Kung sa board sana to be, ang bilis-bilis lang. Okay. Wait lang. Sige. Come on. Pen. Alright.
Okay, magko-consolidate na tayo by looking at them, no? So, una, 2019 ha. Balik tayo. Okay? Ayan. So, 2019. Okay? Yan, sales muna. Gawin muna natin yung direct approach, ha? Kasi tayo ay mababait, di ba? Okay? So, Conso FS 2019. First time ko gamitin itong pen kasi na to, guys. Okay? So, let's look at the consolidated sales. Ang dali ng consolidated sales, right? Sales lang sa labas, di ba? So, i-total mo lang to. Ito intercompany sale to, itong dalawang to, no? So, total natin yan. Nako, ang hirap magsulat. Wait lang, be. Ano lang, tawag dito. Ang hirap mag-erase. Sagli lang, ha? Bakit ayaw mag-erase? Ayaw niya mag-erase eh. Okay, anyway. I-total mo to. Magkano to? 1.8, right? 1.8 million. Okay? 1.8 million. Okay? Yung total sales nilang dalawa. Ito. 8 million saka 5 million, that's 13. Kasama dyan yung sales sa loob na hindi tunay. I-minus mo yung 1.8. Na-compute na natin kanina to eh. So 8 plus 5 less 1.8. What's that? 11.2. Okay? O 200,000. Yan ang consolidated sales. Okay. Let's compute for the consolidated COGS. Consolidated COGS. Paano to? Guys, tanong. Paano ka ba mag-compute ng cost of goods sold? Diba? Turo ng teacher mo nung nasa basic accounting 1 ka pa lang. Beginning inventory plus purchases less ending inventory. Diba? Ganyan. Tama? Okay? Ang ating gagawin, ito total natin yung COGS nila. Magkano cost of goods sold? 4 plus 2.5. Ilan yan, guys? That is 6.5 million. Dahil merong intercompany transfer of inventory, hindi tunay yan, overstated yan. Di ba? Kapag magbenta ka sa affiliate mo, mag-record ka ng cost of goods sold, hindi naman tunay yun eh. Di ba? Kapag magbenta ka sa labas, overstated pa rin cost of goods sold mo kasi may markup na binato yung kasama mo eh. Di ba? May markup siya doon sa cost mo, di ba? Overstated na naman doon. So, paano ma-account yun? Simple lang. Para kang auditing problems. Tingnan mo lang yung mga overstatement. Overstatement in beginning inventory, overstatement in purchase, and overstatement in ending inventory. Sir, anong overstatement in beginning? Huwag mong kalimutan. Ang overstatement in inventory is due to unrealized profit. Ano yung unrealized profit? Yung palaman na nilagay nung nagbebenta na affiliate, diba? Na nasa inventory mo, right? Yung unrealized gross profit is overstatement in inventory, right? Beginning ba? Okay, in 2019, may beginning ba na unrealized gross profit? Wala. So, i-zero mo yan. Okay? Walang overstatement in beginning inventory. Sakto lang. Purchase ba? Meron bang overstatement in purchases? Ha? Yes, meron. Yung intercompany sale is intercompany purchase. Do not forget that. Ito, itong 1 million na to, guys, is record ni parent na sale yan. Pero si subsidiary, purchase sabi ni subsidiary yan. Mali yun. Ito namang 800 na to, ha? Itong 800 na to, ha? Sabi ni subsidiary, sales yan. Ano sabi ni parent? Purchase, sabi ni parent. Mali din yun. Ha? Tanggalin natin yun. So, magkano intercompany sales na siya din lang intercompany purchase? 1.8. Diba? O, 1.8. O, 1.8. Overstated ang purchase ng 1.8 because of intercompany sales. Nakuha? How about ending inventory? Ending inventory. Ang ending inventory nila, ang ending inventory nino, ni itong 100,000 to, kanino overstatement yan? Sino ba nagbato? Parent ang nagbato nito. So, overstatement ng ending ng subsidiary to. Itong 40,000 na to, sino nagbato nito? Subsidiary. So, ito ay overstatement ng ending inventory ng parent. Nag-guess mo? Baliktaran yan, be. Baliktaran. Ganun. Ha? Okay? So, total ng ending inventory balances nila in their individual books is overstated by, magkano guys? 140. Okay? Overstated ng 140. So, ito, ending inventory is overstated by 140,000. Guess mo? So, guys, ito na. Ha? Ito na
ang overstatement in cost of goods sold. Di ba? Ang dali, di ba, be? Anong formula dyan? 140, kapatid, 140? No. 1660 ang overstatement in cost of goods sold. Ano bang total cost of goods sold nila? Yun, 6.5. Yung 6.5 na yan, mali na yan. Overstated ng 1,660. So, i-minus mo. 6.5 less 1.66 million, yun po ang consolidated cost of goods sold. Diba? Ganun, be. Nako. O sige, i-minus mo 1,660. Ilan? 48, ano? 48, ano? 4840. Yun, 4840. Ha? Okay? 4840. Yan. O, i-minus mo na siya dun sa 11,200. O, ito yung ating gross profit. Magkano gross profit? 6,360. Okay? Nagets mo? Ayos? Ha? Okay. Expenses. O, tanggalin na natin yung expenses. Wow. Ano yung expenses? Wala ka namang elimination eh. Wala ka namang, di ba? Wala ka namang ma-allocated excess. Wala kang i-eliminate kasi walang intercompany transfer of PPE. By the way guys, di ko na ituturo yung intercompany transfer of PPE. Bahala na si Baby Boy Mark Nina. Siya si Rex Jr. Okay po, ha? Medyo magkamukha kasi kami pero mas gwapo siya ng konti. No? Alright, ha? Okay. Yan. So, yan. Expenses guys. No? Ito na. Expenses ni parent, 2,000 and 1,500 kay subsidiary. So, ilan to? 3,500, right? Wala namang eliminate tayo dyan. O, 3,500. Yun. Okay, wala na. Ito na. Ito si consolidated net income. Okay? Okay, total natin. 6,320. 6,360 less 3,500. Ilan? 2,800. 2,860. Yan ang consolidated net income. Gets mo? Ha? Di ba? Para kung nagtutulong ng undergrad dito, Nabis ko na rin magturo ng undergrad. Ilang taon na akong wala doon. Okay? O, sige. Ayan, guys. Yan. Pero, hahatiin mo yan. Ha? Saglit lang. At naglalaro lang, no? Walang kwenta itong ginagawa natin. Ha? Okay, tanggalin ko yan. Ba't ayaw may erase? Uy, may erase ka na. Okay. Ba't ayaw? Lang, guys. Hirap naman eh. Hindi pwedeng wait lang guys kasi I'm having a problem with my device. It's not hindi niya tinatanggal yung Try niyo po yung erase all. matatanggal yata lahat. Ayun, sir. Oo, matatanggal lahat, Kim. Bakit nag-e-error siya? But guys, basta pakiramdaman mo muna yung pakiramdaman mo muna yung ayun, sulatan ko na lang ng puti. Akala mo ayaw mo ma-erase, edi sulatan kita ng puti. Ha? Okay guys, sige. Hirap ng device na made in China eh. Made in China kasi binili ko. Wala kasing walang ibang option. Uy. Sino ba? Okay. Okay guys, ayan na. Sige. Oops. Kim, nag-move ba yung ko? Nag-move ba siya? Oh. Ano gagawin ko dito? Parang nag-move na siya. Wait lang, for a while guys, no? I'm having a hard time with this paper, ano ba to? Cancel. Control, sir? Zoom up. Zoom up? Control up? Ayaw. Sir? Tawag po nito. Control? Sir, request remote control ako, sir. Okay, sige. Come on. Approve. Hirap talaga, Okay. Nawala ba guys yung sulat ko? Nawala, Kim? Yan, sir. Ay. Yan po. Nawala, no? Nawala.
Okay. Sige guys, by the way, we computed a while ago no yung ano no. Wait lang. Kailangan yata ang ano ng kamay dito ah. Magsusulat tayo with a red. Okay? So kanina guys no, nawala na yung ating ano trabaho no, nawala na. Hoping nandiyan pa rin yung ano mo, total mo no. May patches siya eh. Okay? Yung sales kanina, ba't ganun? Yung sales natin kanina is ano, just to reconstruct it no, yung cost of goods sold, yung gross profit natin, meron tayong ano bang gagawin ko dito? Parang ano kasi, parang sira siya eh. Meron siyang bago lang nabili ko. Sa pencil mismo, sir. Pencil. Okay. Wait lang guys ha. Pasensya na kayo kasi talagang ano, namamasyal tong ano. May mga extra ano siya eh. May mga extra something siya. Kakawala ng okay. Here, we're working on this part. On your side, ano pa rin siya, Kim? Tama pa rin? Ito pa rin? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Alright. Naka-slideshow? Di pa po. Wait lang. Pwede yata tong ano eh, ibalik, no? I-back. Para nawawala. Nawala na nga. Nawala na siya, sir. Nawala na. Never mind, guys. Okay. Alright. Slideshow. And then, from beginning na lang. Okay. O sige. Going back kanina, no? We have sales, no? Meron tayong sales kanina na ano yun? Ilan ba yung total nung kanina? 13. That's 13 less 1.8, no? That's 11,200. I-reconstruct ko lang ha. Tapos yung cost of goods sold natin kanina, overstated ang, 'di ba, may beginning, may purchases, ending. Ito walang overstatement to. Ito overstated to ng 1.8, no? Yung purchase siya din po yung intercompany purchase. Itong ending overstated ng 140. Okay? So overstated ang cost of goods sold, sabi ko nga ng 18 less 140, so that is 1660, no? Overstated ng 1660. I-minus natin sa total nito. Yung cost of goods sold na yan is 6.5 million. Overstated yan ng ganito. Overstated yan ng 1660. So, i-minus mo 1660 sa 65. Okay? So, 48, this is 4840. Di bali guys, napakadali nito. Wala tayong problema dito. Ha? Okay, tapos expenses. Na? Idiretso na lang natin na ganyan. Expenses is ito. We have 2,001.5. No? So, walang iba naman na i-adjust. So, that's 3.5. Yan na. Consolidated net income. Okay? So, 11,200 less 4,840 less 3,500. So, 2,600 ay 2,860. 2,8600. Okay? Ayan. Pero kailangan natin pong patunayan po yan. No? Okay. That is the direct approach to consolidation. Ngayon kapatid is meron tayong indirect. Pinakita ko sa inyo kanina yung process ng indirect, no? Okay? So, tanggalin ko to, erasing ko to, at gawin natin yung indirect approach. Okay? Doon sa indirect approach, magsisimula ka sa net income, no? Alala mo pa ba? Simula ka sa net income ni parent muna. Ito si parent, and then subsidiary, no? Total dito. Total, no? Okay? So, net income per book of the parent is ito. 2,000. 2 million, sorry. 2 million pesos. Subsidiary, 1 million pesos. Okay? So, in total, that is 3 million pesos. Okay, guys? Ngayon, tanggalin natin yung mga hindi tunay. Yung mga hindi tunay na kita. Kaya ano ba yung mga hindi tunay na kita between the parent and the subsidiary? Sa parent side, kung may intercompany dividend. Wala namang intercompany dividend dito eh. Yun lang naman eh, di ba? Kaya lang, kung merong intercompany transaction, kung may intercompany transaction sila, remember si parent, kung magbenta siya sa subsidiary niya,
i-gain niya yan, wagas. Yung buong profit, i-gain niya kaagad. Pero nga, sabi ko, kung sumabit sa ending inventory ni subsidiary, hindi pwede niyang i-gain yun. Kasi nga, iisa tingin natin sa kanila, di ba? So, ilan ang palaman ni parent, ilan ang markup ni parent na sumabit sa ending inventory ni subsidiary? Na-compute na natin kanina kapatid. Ito itong 100 na to. Nakita mo to? 100. Yan ang ipagbawal ko kay parent. Ang tawag ko diyan unrealized gross profit. Hindi mo pa kita yung 100,000 no, tanggalin ko sa kanya yan. Kasi pumasok na sa 2 million niya. Nung binenta niya, nandyan na yung 300 including that 100,000. Dahil yung 100,000 sumabit sa ending inventory ni branch tuloy ni subsidiary, ibawal ko. Pati si subsidiary, may binenta siya kay parent. Okay, may profit na 160. Ni-record niya to na profit kaagad noon nung binenta niya. Pero may 40 na sumabit sa ending inventory ni parent. Ipagbawal ko din yan. 40,000 na yan. Okay? Tanggalin ko na dito. No? 140,000. No? Okay guys? So ito yung parent income. 1.9 million. Yan yung true parent income. True income, kumbaga. True income of the parent, 1.9. At itong 960, di ba? 960,000 na ito, yan yung kita naman ng subsidiary. True income ni subsidiary. Okay? So 3 million less 140, so that is what? 2,860. Ayan Okay? True income, ito din siya. True income. Yes mo? True income. Nakuha? Di ba? Tapos hahatiin mo yan. Ilan ba porsyento ng ownership ni parent kay subsidiary? 80%. So yung 80% yan, tanggalin mo dyan, ilipat mo dito. Okay? Di ba? 80% of that, 960. No? 960 multiplied by 0.8, yan. 768,000. O dito din, 768,000. Tapos i-add mo yung 19. Okay? Yan. So 2,668. At ito naman ay 960 times 0.2 na lang, no? 192,000. Okay guys? So, yan po. Ganyan po siya. Ano yung 2,668? Ito yung share ni parent in consolidated net income. Ano yung 192? Ito naman po yung non-controlling interest. Share of the non-controlling interest in the consolidated net income. At sundan mo yung process na diniscuss ko kanina. Diba? Nako mo. Sir, yung example mo, intercompany transaction lang. Diba? Oo, intercompany transaction lang to. Pero sir, paano kapag may mga amortization of allocated excess, gawin mo din yung mga yun. Pagsamahin mo lang dito sa discussion natin dito. Yes mo? Ha? Okay? Kung ano yung ginawa natin doon, gawin mo din dito. Kung meron pang, kung newly consolidated yung dalawang entity, new yung acquisition, few years from that time, of course, may effect pa yung mga dyan. May effect pa yung mga dito, yung mga allocated excess. So, i-account mo pa din dito. Idadagdag mo lang dito sa mga computation natin na ito. Yes mo? Guys? O nakuha mo? Okay? So, that's it guys. No? Ganyan po ang consolidation. Okay? Kung sino yung nagbenta, okay, doon mo i-adjust yung unrealized gross profit. Kasi pre-napit na niya yan pero hindi pa talaga profit. Kaya natin i-adjust sa kanya. Okay? Alright? Okay? Yes, sige. How about ending inventory, sir? Sir, okay na. Alam ko na. No problem. O sige. How about conso ending inventory? Okay? Well, madali. Si parent, ano bang ending inventory niya? Ayun Kano? Ito. 800. 800 to. 800,000 ang ending inventory niya. Subsidiary, ayun 600. 600,000 ang ending inventory niya. Anong total? 1.4 billion. Okay, guys? 1.4 ang total. Okay? Pero itong 800, mali yan. Bakit mali? Merong overstatement yan, guys. Overstated yan. Okay? Magkano overstatement nito? Okay? Wala pa naman tanong sa board exam, guys, na what is the correct ending inventory of the parent on a cost basis. Kapag ganun sana tanong, sigurado maraming mahuhuli dun na examinees, no? Wala pang ganun sa branch lang yun Okay? Mga tanong na ganun. Okay? Overstated ang 800 na magkano? Magkano? 100 o 40? Ha? Yung 100 nandun sa branch. Binato ni parent, kay 100 na kay branch. Na kay branch. Yung 100 na unrealized gross profit nandun kay subsidiary. Kasi binato ni parent Okay? Itong 40, sino nagbenta? Si subsidiary. So, nasa niya? Na kay parent. So, ito ay overstated po ito
ng 40,000. Samantalang ito naman, overstated din naman po yan ng 100,000. Huwag mong pagbaliktarin. Ha? Hindi mo binentahan ang sarili mo. Crossover to be. Okay? Yung unrealized gross profit ng kabila, nandito sa kabila yun. Ang realized gross profit nito, nandun sa kabila yun. Nagets mo ko? Ha? Okay. So ito ang correct cost nito. Yung correct cost ng ending inventory ng head office ng parent is 760. 500 naman kay kay subsidiary. Nagets mo? So i-total mo dito 140 yan, ganyan guys, no? So ito na, ilan? Ha? 260 ang consolidated ending inventory. Pero sabi ko nga, ang ganda sana kung laliman ng board exam ng konti. What is the cost, di ba? Exact cost of the ending subsidiary, ay ending inventory of the subsidiary. Yung mga ganong tanungan dapat ang itira nila para masaya, di ba? Okay, hindi gagana yung mga formula dyan, promise. Okay po. Walang kwenta yung formulang yan. Okay? Nagets guys, no? So yan lang naman. Sundan mo na yan. Okay? For 2020. Sige. So for now, no? I'll let you do 2020. So sundan mo yung ginawa ko kanina, alamin mo yung saan galing, kanino mapunta, magkano yung amount, diba? Compute mo yung markup, ilan yung natira. Okay? Tapos compute ka ng consolidated sales, compute ka ng cost of sale, okay? Tapos ano mo na ganyan, i-compute mo na ganyan. Okay guys, I'm giving you about 5 minutes. Magkakapilang ako ng konti, no? Habang pinag-iisapan mo yung 2020, no? Para kapag natapos mo na yan, tapos na. Okay? Etong pinapakita kong sa inyo to, guys, dalawa lang to, no? One-on-one, di ba guys? Ini naman ang normal upstream, upstream. Wala tayong pakialam sa upstream or downstream. Basta importante na guess mo logic nito, ha? Okay, para mamaya, no? Para sa mga hindi pa natutulog, yung mga masugid na manonood natin, no? Ayan, pakita ko sa iyo mamaya, tatlo be. Ha? Kapag dalawa, normal yung dalawa kasi. Pero ang mas matindi, tatlo. The more the merrier. Ha? Pakita ko paano mag-consolidate ng tatlo. Multilateral transaction. Tryo. May isang term dyan pero ayaw kong sabihin. No? Tryo. Basta parang ganun din. Tryo. Okay? Sige be. Okay, 2020. Try mo. Let me, please give me konting oras lang. Okay? Ayos lang? Okay? Pag tinatapal na yung ito big ba? Baka nawala na sila dito Konti na lang naiwan niya. Mga bata. Tulog na yata. Okay. Sige na. Pwede na. Sakit sa lalamunan. Okay guys, so we will proceed to year 2, no? Punta tayo sa 2020, no? Iko-confirm ko lang para sa mga naiwan, Okay? Ayan. Gabi na, no? Gabing-gabi na pala, no? All right. So let's do 20
2020. I-revise lang natin itong solution natin, guys, no? Okay? So, yun, no? Please take note of the intercompany transactions muna. Ayan na, andyan na, yung parent to subsidiary, 1 to 30% margin. Magkano po yung 30% yan? 300. This is 360. Okay? And 1/5 ang na iwan. So 360 divided by 5 na lang. So that is 72. Okay? 72,000. Alright. Ito, beginning na natin yan. Yung ending ng prior year, beginning natin. So mag-focus na lang tayo sa ending. Okay? So we have 650. And then may 30% din. Markup sabi niya, we have to divide that by 1.3 multiplied by 0.3. So that's 150. No? Ito 150 ito. Cost to, guys, based on cost. And 1/3 po yan. So this is 50,000. 72 ito and 50,000 to. Okay, guys. So what does this mean? Ano tong 72? Galing kay parent. Unrealized gross profit ng source yan, ni parent. Unrealized gross profit end ni parent yan. Ano yung 100 dati? Di magiging unrealized gross profit beginning yan. Okay? Ano tong 50,000 na galing kay subsidiary to? Unrealized gross profit end ni subsidiary to. Okay? Yung 40,000, yan yung unrealized gross profit beginning naman ni subsidiary yan. Okay? At ang unrealized gross profit ng isang entity, overstatement ng overstatement ng inventory ng kabilang entity. Okay? Bala magiging overstatement ng beginning na to, magiging overstatement ng ending to. Ito nandito. Okay, guys? Alright? 72 to 72. Okay? O, sige. Ngayon, sige, mag-e-erase ako. Erasein ko yung nandun sa taas. Okay? So, remove ko to. Palit figure lang tayo, no, mga guys? Palit figure tayo. I-calculator na natin, no, para mabilis, no? Para hindi tayo nahihirapan dito solve ng solve. Okay. So, yung total sales nito, no, is 1,650. No, guys? 1,650. Okay? Ito. We need to get the total kasi yan ang overstatement ng sales. Overstatement din po siya ng purchase. Okay. So, idiretso ko na, using calculator. Just follow. Magkano yung kanilang sales in 2020? Ito 10. Ito naman ay 4. So, that is 14. 14 million. Tanggalin mo yung 1,650. Kasi intercompany sales. No? Hindi tunay yan. So, 1,650. Remove that. So, this is 12,350. Okay, guys? 12,350. How about the cost of goods sold? Well, ano yung process natin? Beginning plus purchases less ending. Okay? So, we get the overstatement in beginning. Ano bang total overstatement ng beginning? Ito. Yan o. Yung 100 saka 40. 140 overstated ang beginning. 140 overstated ang beginning. I-add mo yung what is the overstatement in purchases. Yung intercompany sales is just the same as intercompany purchases. So, i-add mo 1,650. Ito no. Ito yung intercompany sale mo. Yan ang intercompany purchases. So, yun na. Overstatement in beginning, 140. Plus, overstatement in purchases, 1,650. Tapos, less, ito. Yan. Overstatement in ending, 72 saka 50. So, i-less ko yung 72, saka less ko yung 50. 1,668. Ang cost of goods sold in the period is overstated by 1,668. Gets? I-minus mo na sa total ng cost of goods sold na ito, 6 saka 1.5. No? That's 7.5. Okay? Total cost of goods sold less the overstatement in cost of goods sold, 5,832. So 5,832. Okay? 5,832. All right? So that is the cost of goods sold, consolidated. Expenses, just add together, 3 plus 1. So that is 4 million pesos. Okay? So that's 12,350 less 5,832 less 4. So ito ay 2,518. 2,518,000. Consolidated net income na yan, kapatid. Okay?
Okay ha? 2518 to ha? 2518,000. Okay? Now, how to get the consolidated net income using the indirect approach? Well, ayusin lang natin ulit to. Mag-i-erase ako ulit, no? We follow this same process, no? Tanggalin natin yan. Okay. Wait lang guys, ha? I'm using a technology that's not mine kasi hindi gumagana yung isa, no? Alright. Okay, o sige. Okay, paano ulit? Net income ni parent, magkano bang kita ni parent? In 2020, 1 million, right? Si subsidiary, magkano net income niya? 1.5, di ba? Ito, no? 1.5. So, ito, 1 million, and then 1.5. So, 2.5 million to. Okay? Now guys, si parent, no? Meron siyang unrealized gross profit beginning last year. Etong 100 na ito, oh, pinagbawal ko sa kanya last year yan kasi nga nasa ending inventory ng kanyang kasama na si subsidiary. Pero this year, sigurado na benta na yan. Okay? Ha? So, ito, realize na to. I-plus ko dito. Sir, bakit mo plina-plus yung 100? Kasi nga, guys, ha? May timing differences. Okay? Ang parent o subsidiary nagre-record ng profit kapag nagbenta siya. Nire-record niya ng profit kapag nagbenta siya. Wala siyang pakialam kung nabenta ng kabila. Okay? Pero, so for this year, no? For year 2020, yung 1 million na kitang yan, okay? Galing yan sa mga sales lang ngayon. Hindi na niya isinama yung sales niya last time. Kasi nga, na-income na niya lahat ng kita niya last time, maski may pinagbawal tayo na 100 last time. I-plus ko ngayon yan kasi nga last time niya re-record nakita. Hindi dapat hindi niya re-record ngayon kundi last time, kaya i-record ko ngayon. At ipagbawal ko din yung mga kita niya sa ending, yung sumabit sa ending. Ano yung ending ni subsidiary? Ito, itong 72. For this current period, may 72 na sumabit doon sa ending inventory ng subsidiary. So i-minus ko yung 72,000. Guess guys? Ha? O ganyan. Si subsidiary na yun. Na? Last year, meron siyang 40 na pinagbawal natin. Pero syempre, nabenta na ni parent ngayon. Realize na niya. So, i-plus 40 ko din. Yung beginning. Okay? I-plus ko dun sa 1.5. Pero ngayon, meron pong sumabit sa ending inventory ni parent na 50. Ito, 50,000. Ha? May 50,000 na yan. 1/3 na yan, no? O, i-minus ko yung 50. Pagbawal ko yan. Yan na. I-adjust na natin yan. Ito guys, hindi ko na i-ano to. No? Paki-total na lang yan. Ang hirap magsulat. Okay? Ha? So, ilan to? Yung 1 million plus 100 less 72. 1,028. Ang true income ni parent. How about subsidiary? 1,500 plus 40 less 50. This is 1,490. True income na 1,490 ni subsidiary plus true income na 1,028 ni parent, that is 2,518. Yun guys, oh. Parehas siya dito. Kita mo? Okay? Same. Okay? Ayan. So alam mo na kung anong gagawin mo, no? 80% of this, ililipat mo dito. Diba? Pag tinotal mo yan, share ni parent sa consolidated net income, right? And 20% of that is magiging non-controlling interest. Okay guys? Okay na? 1,490 times 20% non-controlling interest in net income. 1,028 times 80%, yan na po yung parent share dun sa consolidated net income. Gets? Diba? Andali. Nakuha mo? Okay. Yan. Now, how about itong consolidated ending inventory? No? Parehas lang kanina dun sa ginawa natin, di ba guys? No? Naulit na lang para mabilis, no? Okay. I-erase ko yung amount, no? O ending inventory ni parent, ending inventory ni subsidiary. Okay. Ayan. And then ito, magkano bang ending inventory as reported ni ni parent? Kano? Ito 900, no? O 900,000 si parent. Si subsidiary, magkano? 700,000.
Pag total niyan, 1.6. Okay? Itong 900 na to, magkano ang overstatement na nasa kanya? 900 ni parent. Siyempre, yung overstatement, yung unrealized ni subsidiary. No? Yun ang nasa ending niya. Subsidiary nagbenta sa kanya eh. Magkano ba yung unrealized ni subsidiary? 50, di ba? Ito, 50, ito. Minus ko lang dito. 50. Okay? Eh yung 700 naman ni subsidiary, magkano overstatement yan? Galing kay parent. Magkano galing kay parent? 72. Minus mo diyan 72. Okay? O ha? So 850 ito. 850, while this one 700 less 72 is 628. Okay? So yan kapatid. Pag-adin mo na lang yung dalawang yan. Alright? 1478. That is the consolidated ending inventory. Next po. Okay? I'm hoping guys na nakuha mo ito at naintindihan mo. No? Basically, ito lang. Ito lang. Itong process na ginawa natin, no? Itong tawag dito. Ito, yan, saka yan. At kung paano tayo mag-compute ng consolidated sale. Basta i-treat mo lang sila, no? Na iisa. Kung dalawa yan, kulungin mo yung dalawa. Katulad ng ginawa ko kanina na kapag parent yan, subsidiary, dalawang company, kulungin mo lang sila. Yan na ang consolidated entity mo. Okay? Ito guys, I give you an idea on how to do this. Pero mas hindi na natin gawin kasi masyadong gabi na. I can give the solutions siguro, no? Na ilalagay natin sa Rio. Okay? Pero ito guys kasi mga proprietary kasi na bagay, no? Bahala na si Mark mag-discuss kung may apo pa yung mga iba diyan, mga ganyan, no? Maging 5 sila ganoon. Bahala na si Sir Mark ninyo magdi-discuss, no? Kabisado niya po yan. Okay? Kaya lang hindi kasi ito kasama sa board exam kasi nga yung pinag-usapan lang natin yun ang kasama sa board exam. But I give you idea on how to do this, no? Okay? Eh paano kapag tatlong ganyan, no? Ito, merong King Company, it owns 80% of RAD, 70% of Andrix, ganyan. Tapos may intercompany transaction po sila. Ikulong mo lang silang ganyan, kulungin natin sila. We will consider them as one. Okay? Alright? So, yung same process lang din ang pagko-compute dito. Okay? Alamin mo kung kanino galing. King, galing papuntang Andrix, Andrix to RAD, RAD to Andrix, and then RAD to King. Alamin mo kung kanino galing ka, kanino papunta. Alright? Ha? And then yung amount din, tapos yung margin, computing mo yung margin, and then yung percentage ng unsold over the sale, multiply mo dun sa profit margin, para makuha mo yung mga unrealized gross profit end. Kaninong unrealized gross profit end yan? Yung source, kung kanino galing. Okay? Yun, ha? Okay? Ito, kunwari ito, ilan ba to? Kasi, ano to guys, kinumpute ko na to para sa inyo, ano? Okay, ang computed dito is 500 to, no? 500 ang unrealized gross profit ni King dyan. Ni King yung nagbebenta. Ito naman 400 ang unrealized gross profit ni Andrix. Si Rad dito 750 ang unrealized gross profit niya. Si Rad dito din 100 ang kanyang unrealized gross profit dito. Okay? Ayan. So kung i-consolidate ko to, sige gawin natin na ngayon na habang andan pa, meron pang 88 na nanonood, yung iba siguro dito natulog na para balikan bukas, no? Ayan. Okay? Sige. So, kung i-console natin to guys, no? I-consolidated sales natin, yung ganyan, no? Total ko yung sales nila to the outside world. So paano? Kunin ko lang yan, total ko yan, yung sales nilang yan. Ilan ba lahat yan? Okay? That is 150 plus 80 plus 60, 290, 200, wait lang, 200, nako, what happened? Screen sharing, Alt tab. Ayan, okay? Bakit bumalik? Wait lang guys, saan na ba yun? Nag-block siya eh. On your side, Kim, nakikita? Parang nag-block siya. Hindi po, sir. Hindi siya nakikita. Teka, ano nangyari? Wait lang. I-ano na lang. Ito, kita to? Inventory po. Alright. What happened? Nag-block siya eh. Keep. Ayan. So this one, slideshow, current slide. Okay? O sige, ito na. Ayos na?
Yes, sir. Yes, sir. Okay, alright then. Okay, Alright. so to consolidate this, itong trio na to, no, tatlong company, no, total mo pa rin yan. So ilan yun? 290, no, guys, no? Wait lang. That is 290,000 yung total sales na. Ito, kunin mo yung mga intercompany sales. Intra-group sales tawag natin doon. Kahit kanino papunta dyan. Total mo, ito, nandito lahat na yung total niyan. Ilan yan? Ha? 22. Tama? 22,000 ito. Okay? Intercompany sale, kahit ano, basta within, is tawag dito, intercompany sale yan. Okay? Sa 22. I-minus mo sa 290. Yung 290 na yun, kasama intercompany sale yan, hindi yan 290. So 290 less 22. Guys, yun. 268,000 ang consolidated sales yan. Okay? How about conso cost of goods sold? How about the conso cost of goods sold? Okay? I-total mo itong mga to kasi overstatement to ng ending inventory. So may 500 yan plus 400 plus 750 plus 100, no? 1,750 ang total po nito. Yan yung total ng unrealized gross profit nila sa isa't isa. Yan din po yung total ng mga sumabit sa ending inventory nila. Okay, causing overstatement in the respective inventory by 1,750. Okay, so going back, beginning inventory, meron bang overstatement? Walang unrealized gross profit beginning? Wala. So 0. Plus purchase, meron bang overstatement ng purchase? Magkano ba intercompany sale? 22. So plus 22,000. Huh? Less ending inventory, magkano overstatement in ending inventory? 1,720. Yan, 1,720 na yan. Okay? Yan. Alright? So, that's it. Ba't nangyayari dito? Nakakapagod na to ah. Yan. Okay? So, natanggal yung kanyang consolidated sales na naman, no? Ano ba yan? Wait lang guys. Nakakapanghina to. Nakakapanglambot. Lolo ko, sir, yung pen yan, sir. Oo, yung pen niya. Yan gumagalaw siya. Tingnan mo. Yes, sir. Yes, sir. What will we do with this? Ganito yun, kanina, no? Yes po. Okay. Alright. Sige, guys. Saglit lang for a while. We're having a hard time with this pen. Yan. Okay? Naulit na yung consolidated sales natin kanina. That is, 150. Ulitin ko lang ha. 150 plus 80 plus 60 less 22, no? So that is 268,000. Okay? Doon sa cost of goods sold na lang, diretso na lang natin ha. Okay, overstatement ng beginning, wala. Overstatement ng purchase, ito. Itong 22,000 na ito. Ito ay 1,750, right? Ano, hindi K. Hindi yan K. 1,750. Okay? 500 plus 400 plus 750 plus 100, that's 1,750. Okay. Beginning overstatement, wala. Purchases na overstatement, 22. Yung intercompany sale. Less overstatement in ending, 1,750. So, 20,250 ang total overstatement. 20,250. Ito total natin to, itong mga cost of goods sold. Okay? 100K, 1,000 plus 40,000 plus 30, 36, no? 100 plus 40 plus 36 less 20.25. 1, kindly please check if your total is the same. 155,750. Tama ba guys? O, i-check mo ha. 22 less 1.75. 20.25. Okay, 155,750. That's your consolidated cost of goods sold. Tapos, yung expenses din, no? Ikaltas natin, wala naman tayong i-eliminate sa expenses, just the same din. Total lang natin yan, guys. May konting maiiba lang dito, no? Okay? 30 plus 25 plus 15 din. So that is 70,000. Okay? So ito na yung ating consolidated net income. Bali 268. Same logic, guys. Kung ikaw ay sumusunod sa akin all along, kayang-kaya mo to. Maski pa 10 i-consolidate mo sa spreadsheet, kaya mo to.
This is 42,250. Let's check the total. 268 less 155.75 less 70. Yan, 42,250. Okay, guys? So that's it. Now, what will we do next? We will compute kung magkano ng controlling interest, given na tatlo po sila, no? And magkano yung share ni parent, si King. So, K na lang is si King, no? Ito si Radvick na lang, and ito si Andrix. Let's determine their net income respectively. 20K ito, 15K ito, in their individual FS, no? Yan. Tanggalin mo yung unrealized gross profit end nila. Pagmaminosin natin si King. Si King, tignan mo kung ilan yung binatuhan niya. Ito, nagbato siya, si King. Isa lang naman, sa group. Ang intra-group, unrealized niya, 500. Sa kanya ko ikaltas yan. Ipagbawal ko yan sa kanya. Okay? Yung 500. Nag-gets, guys? Nakuha mo? Ha? Ito lang. Wala na to, no? Sorry for that. Okay? Ayan. Si King, si Rad to, no? Si Rad naman, tignan mo yung mga binatuhan niya. Si Rad, dalawa. Look, guys, oh. Ito. This one and this one. Diba? 750 and 100. Pagsamahin mo yan. 850 dito. Okay? Tanggalin natin 850 sa kanya. Si Andrix, ano ba binatuhan niya? Isa lang. Ito. Magkano? 40 lang. Ay, 400 lang. So, i-minus ko dito 400 kay Andrix. Ganun. Ito yung true profit. True income ng bawat isa. Same logic, guys. Maski 10. Ha? Okay? Nag-guess mo? Alright. So, ito, 19,500. Ito, 15,000 less 850. 14,150. Ito, 9,000 multiplied less 400. That is 8,600. Yan ang mga true profit nila. At kapag pinagsama-masama mo yung true profit nila, okay, 14,150 plus 8,600 plus 19,500, that is 42,250. Ayun, same na logic. Nag-guess mo ko? Sir, paano? Yun ang controlling interest. Di madali. Ha? Tanggalin mo dito. Ilan bang persyento si si King sa kanya? 80%. Ilan bang persyento si King kay Andrix? 70%. 80% tanggalin mo dito. At dito naman, 70%. Gano'n lang yun. Ha? Same logic, di ba? Andali, walang kwenta, kapatid. Di ba? So this is 11,320. May naiwan na ilan? 2,830. Di dito. Ha? 86 multiplied by 0.7. 6,020. Okay? Multiply mo, tanggalin mo 86. Yan. 2,580. Itong dalawang ito, pag addin mo yan, sama mo dito. Ha? Okay? So, that's it. 6,020 plus 11,320. Ayan. 17,34,000. Ha? 17,34. Plus 19,500. Ito ang share ni parent. 36,840. Okay? Yan ang kay parent. Okay, guys? Ha? At itong dalawang ito, itong dalawang yun, itong dalawang ito, pag pinag-add mo yan, non-controlling interest. Okay? Nag-guess mo? Ganun lang yun. Nakuha? Nakuha mo? Ganun siya, guys. So, yun na ilalagay mo sa baba ng consolidated income statement later on when you report. Ayos? Andali. Same logic. Sir, paano kapag may anak si Rad at si Andrix? Ganun lang din. Dadami nga lang yung column, yung mo. Kapag ikaw nagko-consolidate in actual practice, dadami lang yung row. Okay? Dadami yung row mo. So, ito in our example, tatlo sila, So, King to Rad, King to Andrix, tapos Rad to King, Rad to Andrix, Andrix to King, Andrix to Rad. Tignan mo kung merong intercompany transaction doon. Ganon. Tatlo sila, bali ilang row yan? 4 na row ang lalabas dyan. Paano kapag 5 sila? Kunwari A. So, A2, ganon. Sa 4. Yung A na isa, A company, kunwari A company, B company, hanggang E company, 5 sila. A to B, A to C, A to D,
A to E, ganun. Tapos B to A, B to C, ganun. Okay? But it just follow the same logic and is very, very easy. Sir, paano yung accounting kapag may pag may apo nga, sabi mo, kunwari itong si Andrix, no, ito, meron itong anak, may subsidiary 1 yan, may subsidiary, ito din, may subsidiary 1 to, ikulong natin sila lahat na 5, no? Ikulong natin lahat silang 5. And then gagawin mo yung sinabi ko na yun, na ito, ano mo sila, i-align mo sila based on genealogy. Next, okay ba? Ano yun? Yung pinakamalalim, yun ang nasa right. So, kung ako magagawa niyan, ganito ako mag-consolidate dyan, class. Guys, no? King yan, rad ito, andito muna si S1. Okay? Tapos boundary. Okay? Tapos Andrix yan, tapos yung kanyang subsidiary din dito. Okay? Ayan. So, i-adjust ko yan lahat-lahat. Gagawa ako ng ganito, gagawa ako ng ganyan to adjust their profit. Kapag nakuha na yung profit nila, yung share ni Andrix dito sa subsidiary na to, lagay ko sa kanya. Yung profit ni Andrix plus share niya sa subsidiary, i-multiply ko dun sa ownership ni parent. Diba? Si parent may ownership kay Andrix, ililipat ko dun. Ito din. Yung share ni King dito, ilagay ko dun. Okay? Yung kita ni King na adjusted plus dun sa share niya dito, ipapunta dito, ganun. Meron niyang NCI dyan, may NCI dyan, may NCI dyan, may NCI dyan. I-total ko later on, yun ang i-report kong NCI. Pero of course, i-disclose ko, NCI under Andrix or NCI under King, ganun. Okay guys? So that's it guys. That is consolidation. And I'm hoping na naintindihan nyo, nakuha nyo logic nyo. Only logical thinking will set you free. And there's no formula in this world. Okay? Siguro may mga formula, mga laws of science siguro kapatid, discovered by scientists. But accounting is not something that requires, alam mo na. Okay? All you need to do is understand. And once you understand, the world is yours. Power. Huh? Okay? So guys, good night and good evening. I know, kayo masyado ng yung iba natulog na, hindi na natsagahan. Okay? Good for those who are left behind. God bless you. And talito, salamat na salamat. Meron pa palang talito pinapa-announce si Sir Wency para sa mga yung next na seminar pala natin ha, guys, no? Paki-check po ninyo yung next na seminar po natin. Saglit lang po ha, kasi ano nga ba sinasabi niya kanina dito? Ayan, no? Si Sir Karim daw, we'll have a webinar, no, on August 14, no? Government grant and borrowing costs ang topic. Please take note of that. August 14, guys, ha? Sir Karim, no? Financial accounting, government grant and borrowing costs ang kanyang special topic. Okay? Salamat and salamat, sana naiintindihan niyo lahat. Aralin niyo to. I'll leave the webinar here. Okay? Salamat. God bless.